lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang suga, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala lang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwid na, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness I want to be. Oh, God, like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko.
Ikaw ba ay nagkahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa aking kasalanan. Pag-ibig, di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. La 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 la, o kay buti-buti mo, awit kong ito ay para lang sa'yo. Nais kong ialay itong buhay ko sa paglilingkod sa iyo. La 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 la, o kay buti-buti mo, awit kong ito ay para lang sa'yo. Tunay nga kay buti mo, o Panginoon, sa mga pangako mo ay tunay kang matapat. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala siyo ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. O langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala siyo ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama,
sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo kanyang nilikha, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo kanyang nilikha, purihin siya. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagubuklod. Dahil naranasan natin kay Kristo'y manalig, pamilya ng Diyos ay napalapit. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang matahiwalay. Hallelujah! Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, taging sa Diyos ang umiibig. O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling, kapayapaan ay kasiyahan ay nakamtan ko. O Jesus, napakabuti
mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka habang ako ay nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita, hallelujah. Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka, papuring awitin ating ialay. Ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay. Awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay. Ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay. Awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang ibig. Awitin makalangit, sabay-sabay umibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay. Ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay. Awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awitin makalangit, sabay-sabay humibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupunin na. Aming ka nang makikita, tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ko, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong kalangitan ng iyong luklukan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, mag-upuri sa'yo.
Kataas-taas ang Diyos kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, ang iyong tungtungan sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong hinahasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat,
Oh Jesus, sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Watch a crowd gather around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost people around. It sounded just like the roar of a mighty wind, fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again. Hallelujah! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind the Lord is going to the world today. As the prophets who will see do what do will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. Hallelujah. Wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come forward and shout from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Singing everywhere you go. Well, everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come forward and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city streets. Singing everywhere you go. Tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the sign of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout it from the mountains up. Hallelujah! Sing out on the sinners free. Sing everywhere you go. Well, everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad to reach out before me. I'm glad to look out and to choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul.
one more time. Glad to be the champion. Glad to be the champion. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord hath made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. This is the day that the Lord hath made. That the Lord hath made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord hath made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. In the name of Jesus, in the name of Jesus, victory, amen, hallelujah. Oh Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Hallelujah. Sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Hallelujah. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise. Oh, let us jump, everybody. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice,
Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-ayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Indak, indak, lumindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, kasi Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. In the Holy Ghost and fire, that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire, that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, now it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, now it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, sing till the power of the Lord step down. Sing till the power of the Lord step down. Lift up your hands, be not ashamed. Oh, sing till the power of the Lord step down. Clap till the power of the Lord step down. Clap till the power of the Lord step down. Lift up your hands, be not ashamed. Oh, clap till the power of the Lord step down. Dance till the power of the Lord step down.
Stand still, the power of the Lord is now. Keep up your head, be not ashamed. Oh, dance to the power of the Lord is now. Let us jump to the power of the Lord is now. Jump to the power of the Lord is now. Keep up your head, be not ashamed. Oh, jump to the power of the Lord is now. Let us shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord is now. Keep up your head, be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord is now. Let us shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord is now. Keep up your head, be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord is now. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And whom that is hidden, bless his holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless his soul. His name. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless the Lord with all my soul. Yeah, Lord, there is within me. Bless his soul to live in name. Bless his holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. At dito po natatapos mga minamahal ating pag-aawitan ng mga joyful songs. At tayo po ay darako sa mga solemn songs mga minamahal. At tayo po'y pangunahan na ating beloved brother John Noel Braganza. At habang naganda po ang ating beloved kapatid, tayo po muli mga minamahal, sama-sama, magkaisa, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Mga minamahal, atin pong hingin muli ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat muli sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba muli, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. At muli, umalapeng Jesus, minsan pa aming hinihiling ang iyong hallelujah, patnubay paggabay, hallelujah, sa araw na ito, malapeng Jesus, sa mga papuring awitin na aming iniaalay sa iyo, malapeng Jesus, langisan mo po, malapeng Jesus, ang bawat papuring awitin ito, gawin mo pong daluyan ng pagpapala, hallelujah, sa aming mga minamahal na kapatid. At patuloy mo po umalapeng Jesus, ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, umalapeng Jesus. Pagpalain mo po kami lahat. Muli samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. At sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Jesu Kristo, aming sama-sama sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Noel Braganza. Tayo po'y pangunahan sa mga solemn songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Alvin Reyes, sa ating pangunahan, sa ating mga joyful na awitin. Tayo po magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin na yung praise the Lord. Praise the Lord.
mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, pahahayaan ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng palautaan ko diipin, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayaan ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng palautaan ko diipin, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayaan ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa siliw ng palautaan ko diipin, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagaganda ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan.
dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matero, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matero, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matero, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa suliw ng palautaan, udipin at sa magkulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan.
dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di materong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di materong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Pati ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba alis ka pa? Batin mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pinting ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Pati ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y alis ka pa? Batin mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilik sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilik sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak,
Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilik sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilik sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilik sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilik sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Kahit pilitin ko, puso ko maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan mo siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako asa. Maiiwasan ba ang iba'y hapis ang dulo? Kahit kaibigan na
nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y masaktan, saan pupunta ang aking gagawin? Ay tawagan mo siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karama siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karama siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa. May iwasan ba ang iba'y hapis ang dulo? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y masaktan, saan pupunta ang aking gagawin? Ay tawagan mo siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karama siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karama siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karama siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ko asa. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko'y may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Ang Panginoong Hesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya
buhay ko'y may kalinga sa pagsubok at lumbay, naroon siya dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya tambag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. ang Panginoon Tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya tambak. Buhay ko'y may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya tabang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Pangino'y tapat kailan pa man. O biyaya niya tabak sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, at para bang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon tapat kailan pa man. O biyaya niya tabang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. O biyaya niya habag sa buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, at para bang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. O biyaya niya tambag sa buhay ko'y sapat. Hindi
man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya ay hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. O biyaya niya habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya hindi nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. O biyaya niya habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Yang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y mapaw sa buhay ko. Kaya papuri pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ng iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan
mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papuri't pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papuri't pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. So much Jesus. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papuri't pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Papuri't pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. May pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papuri't pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papuri't pagsambay alay sa'yo. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta.
katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako liligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinabot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinabot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinabot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinabot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas
sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Nang ko ay malayo pa siyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landos ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran.
hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y lantaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y labing namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko. O Jesus, sa iyo, Diyos, ko'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong tirahan, kaya't pangawit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kailapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw niyon, siya iyong makapiling. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Basan mo at naroon siya. Liwanag niya'y panglaos.
siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tignan mo ang langit na kaganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Magdamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumasan ng mga awiting makasanlibutan. Ang buhay namin noon ay ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalabiro, ibang lighayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pamasin, ang pagkakaisa lang sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'yo wala ng pera, di ba tayo masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y magbabatian. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kaya sarap magpuri, kaya sarap sa Diyos nating Ama. Tinupo niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y babatian. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Ay sarap magpuri, ay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinupo niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. We praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I
will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad. Jesus make me glad. I will rejoice for Jesus make me glad. Jesus make me glad. Jesus make me glad. I will rejoice for Jesus make me glad. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Hindi ibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Ating pong palakpakan muli ng napakalakas ang ating pong Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Magandang umaga po mga minamahal sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinangunahan po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved evangelist Weldes Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong live streaming sa Facebook. At kayo po mga minamahal, amin pong inaanya magpatuloy hanggang mamaya. Matapos po yung ating pong banal na gawain sapagkat napakahalaga po ang ating pong matapos ang bawat gawain. Amen. Sa mga matagal naman ng mga viewers natin sa ating pong Facebook live streaming at kayo na po mga minamahal nakakadama ng kauhawan na kayo po mga minamahal ay kinakailangan gustong-gusto niya ng dumalo. Punta lamang po kayo sa banal na gawain, mga minamahal, upang kayo malubos na ang inyong pong kagalakan, ang inyong pong grabing pagpapasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldes Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. And of course, we want to say good morning, magandang umaga rin po sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved order preacher, Brother Buboy Nier, sa ating kanyang mananak, ating beloved Sister Vines, sa ating pong beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa oras nito mga minamahal, tayo po'y dadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito. Sapagkat wala tayong gagawin mga minamahal sa buong araw na this is the day of the Lord. Amen. Amen. At ito mga minamahal ay ilaan natin ang araw na ito para sa ating Diyos na buhay. Kaya wala tayong gagawin. Puro papuring awit, mga papuring magpapasalamat sa pamamagitan ng mga patotoo. Mamaya ng konti, mga minamahal, meron tayong mga special na awitin ng ating mga beloved choirs. Of course, sa ating pong pagkaroon na pagpupul sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ikating kasambumat, mga handog. At mamaya siyempre, ang banal na salita ng Diyos na talagang kinauuhawan ng mga anak ng Diyos. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking pong binanda sa sunod na bahagi at pong
ating pong tayo po'y makapakinig ng mga buhay na patotoo. Sapagkat this is the reason why bakit tayo nagkita-kita, mga minamahal. Tayo may mga kanya-kanya mga relihiyon, mayroon tayong mga kanya-kanya mga pinaniwalaan. But when we listen unto the Word of God, nung ating pong mapakinggan ang totoong pangaral, bumbu na katotohanan, mga minamahal, ay tayo po lumakip sa atin ang mga tanda at ebidensya. Anong mga ebidensya yan? Anong mga tanda yan? Yan po ang inyo po mapapakinggan ngayon, mga minamahal. Kung paano gumaling ang bulag, kung paano gumaling ang mga COVID-19, kung paano, mga minamahal, gumaling at nagbago ang buhay ng mga Kristiyano, inyo pong alamin, mga minamahal, ano ang kanilang ginawa. Nagbayad sila ng malaki? Walang bayad yan, sapagkat lahat yan kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. At po pinaganda mga sumusunod mga minamahal na pinagpalang mga kapatid, ating po pinaganda beloved brother Deo Rodriguez, at siya po'y sundan ng ating pong beloved sister Rona Bel Solano, at again po sa ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr., at ang ating pong beloved sister Beng Joaquino, ating pong beloved brother Fernando Di Guzman, at ang ating pong beloved sister or nanay Adela Dumantay. Sila po mga minamahal ay pong pinaganda para sa kanilang ihahayag na pasasalamat, mga patotoo ng ating mahal na Panginoong Hesus na inilagak sa kanila po mga buhay. At dito na po mga minamahal, lahat po muna ng handang-handang makinig na ay pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Mamaya mga minamahal, sa ating mga minamahal na mga bisita, kapag nakapunto sa mahal na Panginoon, huwag po kayong mahiyang pumalakpak. Amen. Amen. Sabi ng Biblia, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Kaya po mga minamahal, ating pong bigay ng pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Deo Rodriguez, sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Ronabel Solano. Amen. Praise the Lord. Ating beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din sa pag-alaala sa mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din sa buong pamilya po ng Almeida manamahal, at ganoon din pagbati rin po ng magandang umaga sa ating mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ganoon din sa kanilang anak, si Sister Bynes, ganoon din sa ating beloved elders, sa inyong mga minamahal, at ganoon din sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal. Magandang umaga po sa inyo. At ako po ay nagpapasalamat muli dahil nabigyan muli ng pagkakataon upang papurihan at pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na ginawa po ng Diyos sa aming buhay. Alam niyo na mahal, nung bago pa lamang kaming nakakilala dito sa gawain ito, manamahal, tunay po talagang napakarami po naming karamdaman. Nandun na talagang grabing hirap po manamahal. Dahil ang inyong abang lingkod din po ay dumanas ng butas-butas po na bituka. Nandyan ang grabing sakit at kirot ng aking tiyan na laging nararamdaman manamahal. Talagang ako'y namimilipit sa sakit niyan manamahal. At sumabay pa rin po ang aking mahal na anak na nagkaroon po ng skin disease po manamahal, mula ulo yan hanggang paa. At tunay po manamahal na sa pagpapagamot, napuntahan namin lahat ng manggagamot manamahal, at maging sa mga doktor, sa mga dermatologist sa aking anak manamahal, talagang marami pong nagastos manamahal dahil pabalik-balik manamahal. Talagang hindi po namin natamo ang kagalingan, lalo pong lumalala dahil ang aking anak manamahal talagang grabe ang habag ko, dahil lalo na paggabi manamahal, grabe ang kati at kirot ng kanyang nararamdaman, halos di siya makatulog. At isang araw kami po ay, ako po ay na-invite sa gawain ito manamahal upang obserbahan. Ayon sa sabi ng aking kon, mag-observe ka lang, sabing gano'n manamahal. Ngunit, hallelujah, tunay po na napakabuti ng Diyos, hallelujah. Praise the Lord, amen. Doon ko po nakita ang mga grabing gawa ng Diyos sa gawain ito manamahal. Marami na rin po akong nakita mga gawain, ngunit kakaiba ang aking nakita dito. Dito ko po nakita ang grabing pagpapala ng Diyos, hallelujah. Dito ko po nakita mga bulag nakakita, mga pilay na nakalakad, mga ketong na nilinis ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Napakabuti po ng pinakamamahal, Panginoon. Sa madaling sabi, manamahal, ako po yung nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy po kami naglingkod, manamahal. Hindi po lumilipas ang halos isang buwan, manamahal. Mga mag-iisang buwan pa lamang po kami, manamahal. Dahil hindi na rin po namin ginagamot ang aming mga karamdaman dahil wala na rin kami, naubusan na po kami ng pera para pampagamot, manamahal. Napansin ko na lamang, manamahal, ang aking mahal na anak, nandun na mahal talagang nagtuyuan ang kanyang mga galis mula ulo hanggang paa. Hallelujah. Napakabuti. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, dahil sa aking kagalakan, ako po'y nagpalista, manamahal, upang magpasalamat sa Diyos. Alam niyo, manamahal, pagkatapos ko po magpasalamat, pagbalik ko sa aking kinaupuan, hindi ko na mamalayan pala, manamahal, ng butas ng bituka ko na dati grabe ang dugong lumalabas po sa akin. Pinagaling na rin pala ako ng Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ganoon din, manamahal, sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal, Panginoon, maging sa amang niyang lugar. Hallelujah. At ang aking mahal na anak na si Sister Cheren, manamahal, yan po ay nabundol ng tricycle. Grabe pa nga hong tricycle na nakabunggo sa kanya dahil yung nagbibiyahe po ng mangga na nagdi-deliver po sa may ordaneta, manamahal, talagang punong-puno po yun ng sako-sakong mangga ang nakabundol sa kanya, manamahal. Kung iisipin natin, manamahal, tignan ho natin yung mga tricycle, kahit saan kayo mapasilong man dyan, manamahal, sasabit at sasabit kayo sa bakal dyan, manamahal. Ngunit alam nyo, ang aking mahal na anak, nabundol yan, napailalim pa sa tricycle, ngunit siya tumayo at nagpagpag. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. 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 Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, maging aking mahal na anak si Samuel, manamahal, nung maging mahigit isang taon pa lamang po yan, manamahal. Yan po ay habang nilalaro siya ng kanyang kalaro, manamahal, siya ay nakaupo sa high chair, manamahal. At nung bumagsak, manamahal, humampas ang kanyang ulo. That time po, manamahal, kagagaling ko po sa overnight, ako po'y natutulog. Sa grabing antok ko, manamahal, nakakarinig ako ng mga grabing sigawan. Hindi ko alam pala na yung aking anak, manamahal, noon ay bumagsak, manamahal. At talagang itinakbo, nilabas sa may kanto, manamahal, upang maghanap sila ng sakyan upang itakbo sa ospital. Ngunit doon, bumalik na lamang sila, manamahal, dahil sabi ng mga tao na huwag na natin itakbo kasi patay na yan. Alam niyo, manamahal, inuwi na lamang sa bahay, hindi na itinakbo, manamahal, at ginising na lamang ako. Sabing gano'n, yung anak mo, namatay yung anak mo. Ngunit grabing pag sumama ko sa pinakamamahal na Panginoon, ipasok niyo sa kwarto ka ako. At ako'y nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan po ang kabutihan, manamahal, na may mga nangangalaga po sa atin, kagaya ng ating beloved pastor, hallelujah. At sa unang dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat na mga manggagawa, manamahal, ang aking anak binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. At ganoon din, manamahal, patuloy kami pinrovide ng mahal Panginoon namin pangangailangan. Binigyan po kami ng sariling lupa at bahay. Dati po wala po kami. That's right. Amen. Hallelujah. Maging masami mga sakyan, mga motor, tricycle. Dati, manamahal, kahit bisikleta, hindi po kami makabili. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, itong mga nakaraang buwan din, manamahal, ang inyong abang lingkod din po, manamahal, ay nagkaroon din po ng, hindi ko pa ho noon alam na ako'y may dengue, manamahal. Ako po'y nilalagnat, tinatrangkaso. Grabing sakit ng ulo na aking nararamdaman. Hallelujah. Tunay po, manamahal, na nung pagkaabot ko ng mga 7 days sa aking talagang araw at gabi, hindi po ako nakakatulog, niyo, manamahal. Alam niyo, manamahal, dahil sa mga 7 days na yun, manamahal, talagang dumating sa akin yung pagkakataon, manamahal, na para ako pong pinatay na cellphone, hallelujah, na talagang nagdilim mga aking paligid, manamahal. At ayon nga sa explanation nila, baka daw doon sa oras na yun, manamahal, talagang bumagsak ng todo ang aking dugo, manamahal. Talagang ganun pala ang mamatay, hallelujah. Ngunit alam nyo, dahil sa parang may memorya pa ho kung naiwan, manamahal, nung mangyari yon, dahil ang inyong abang lingkod, manamahal, ay sinasabihan malimit ng ating beloved ordained preacher na magpagamit na sa pinakamamahal Panginoon. Talagang patuloy po akong tumatanggi, hallelujah. Nandun ang pag-iwas, manamahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit alam nyo, sa mga oras na yun, manamahal, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. That's right. Dahil alam nyo, nung nagdilim ang aking paligid, talagang nung mga oras na yun, alam ko ako'y wala na, manamahal. Ngunit alam nyo, aking naisip na lamang, manamahal, na mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako, hallelujah. Tunay po na biglang tumunog ng tsug, gumanon, manamahal, biglang nagliwanag muli ang aking paligid, hallelujah. Napakabuti ng Amen. Praise the mahal Lord. na Panginoon, hallelujah.
Hallelujah. At ngayon po nagagamit bilang isa sa mga awit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Di ba po karapat dapat? Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Amen. Panginoon. That's right. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, dumating din po ang isang trahedya sa amin, minamahal. Isa sa mga mahal sa buhay namin, minamahal. Nagkaroon po ng lagnat, trangkaso. At tunay po na inuubo ng grabe. Hanggang nung umubo siya po ng grabe, minamahal. Sabi ko sa akin, mga anak, magpuri tayo. Hallelujah. Andun naman, mahal, talagang kasama namin. Talagang pag ini-step po namin, talagang nauubuhan kami. Lahat, grabe, minamahal. Yun pala, manamahal, hallelujah, sa aming pagpupuri dahil medyo kakaiba na po ang aming nararamdaman. Ngunit nung kami nagpuri, paglabas, pagkatapos namin nagpuri, hallelujah, nandun nakita namin, manamahal, talagang siya naginhawaan at nakatulog, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, hallelujah. Nung siya yung magpates, manamahal, siya po pala ay COVID na po, manamahal. Meron na po siyang COVID, manamahal. At ganoon din po nahawaan ng aking isang mahal na anak, manamahal. Talagang grabe po, manamahal, grabing hirap nila na kanilang naramdaman, talagang naranasan nilang umubo ng halos 2 oras na talagang hindi ordinaryong ubo. Hirap sa paghinga na mahal, ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. That's Hallelujah. right. Amen. Hallelujah. Grabe mang mga karamdamang yan, hallelujah. Ngunit sila'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakaraming tao ngayon na namamatay dahil sa karamdamang yan. That's Ngunit right. tayo manamahal, andyan ang pag-iingat na pinakamamahal. na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ganon din, manamahal, grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal, Panginoon, maging sa aking 2 apo, manamahal. Habang may COVID, ang isang aking anak, manamahal, siya po'y nagpapadede pa. Ngunit sila man ay pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa grabing yan, mga mahal, halos 3 weeks po kaming hindi nakalalabas. Nandun na mahal, maraming salamat sa mga ginagamit ng Diyos na nangungumusta, nagko-comfort sa amin. Hallelujah. Nandun ang ginamit na pinakamamahal, Panginoon, upang magbigay ng mga pagpapala, mga pagkain, bumababa na lang sa gitna namin. Hallelujah. Kahit sa gitna ng pandemya, mga mahal, hindi kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Andun po lagi ang kanilang pag-iingat at pagpaprovide ng lahat ng bagay. Kaya ang lahat ng papurit pasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang tayo po'y lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Just as sharing, mga minamahal, ang director ng, provincial director ng Bulacan, probinsya ng Bulacan, DTI, Department of Trade and Industry, na COVID-19 din po siya, mga minamahal. At siya po ay na-hospital. Alam niyo kung magkano ginastos niya? 800,000 plus. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, dahil nagkaroon siya ng PhilHealth na around 300,000, kaya 500,000 pa rin yung kanya po nagastos, mga minamahal. Kung sa atin tumama yun, mga minamahal, saan tayo kukunin na perang ganun kalaki? Wala tayong ganun, mga minamahal. 100 nga, nahirapan nga tayo eh. Amen? Pero ang importante, meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung sa oras nito, wala kang pera, ang importante, mayroon tayong Diyos. Amen! Kaya po, mga minamahal, sabi nga mga minamahal, more than a millionaire ang mga anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat wala mang hawak-hawak na 1 million sa oras na ito, pero meron naman silang napakabait at mapagmahal na Diyos na sa tuwing kanilang pangangailangan, nandyan parati tumutugon sa kanilang pangangailangan. Praise the Lord! Tayo po natin tumayo. Habang naganda ang ating beloved adult choir, tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak, and I'm the ivy. He is the potter, and I'm the clay. He's the oil, and I'm the vessel. I am the traveler, and He is the way. Hallelujah. I am the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride,
who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway, to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, walking, yes, I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway, to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Marapat lamang na ating pasalamatan ng ating malapay noon. Amen. Amen. Huwag pumayag ang mga anak ng Diyos matapos ang mga papuring awit nating ginagawa, hindi man natin maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. That's our way of saying, thank you, Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At dahil mga minamahal ating samahan, ang ating po mga minamahal ng mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord. Hallelujah. The one worthy to be praised to God.
Ikaw, malapay doon! Hallelujah, hallelujah! Tayo mo'y patuloy na magpuri mga minamahal sa ating malapay doon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Ikaw, malapay na! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating malapay noon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating malapay noon at tunay nga po mga minamahal. God inhabited the praises of His people. Amen. Para hindi kayo mapasa. Give thanks sapagkat lahat nakakabuti yan sa mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At syempre mga minamahal, dahil nakita nyo medyo nabawasan na yung ang tulo. Dahil syempre sa mga pagtatapat ng mga anak ng Diyos at meron pa tayong dapat ayusin, marami pa. Kaya mamaya may sasabihin ng ating project, susuportahan natin yung ating project ng mga yero upang maayos na natin yung ating chapel mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal. Lahat na po ng handa makinig ng mga patutuo sumigaw ng praise the Lord. Amen. At nandun na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Ronabel Solano. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr. Amen. Hallelujah, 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 praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Amen. praise the Lord.
At dobling pagalang po sa ating ginagalang na Pastor, Evangelist Waldy Estrada Almeda, at sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Nancy Almeda, at sa kailan po mga beloved children. Hallelujah, praise the Lord. Magandang hapon na po sa inyo mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa isang pagkakataon po na ako po ay share kanyang pasalamatan dito po sa dako ng Pangasinan Outreach po. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko pong sariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Way back August 2014 po, nang ako po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Noong mga oras, noong mga time na po na yon, ako po ay nagdadalang tao na kung saan po, yung beloved baby ko po, nung pinanganak ko po ito po ay nagkaroon ng infeksyon sa kanyang pusod na kung saan ang sabi po ng pedya niya, kailangan daw po namin siyang ipa-admit dahil po yung infeksyon sa pusod niya ay maaari po itong kakalat po sa kanyang buong katawan na magkakos po ito ng pagtitirik ng kanyang mata, pagkukumbulsyon niya po. Dahil baguhan po nga lang po ako sa gawain na ito, noong mga time na yon yung beloved husband ko po, na una na pong nakilala sa gawain na ito, bilang isang ina, andyan po yung pag-aalala ko sa akin, yung beloved baby na yan, pero yung beloved husband ko po, talagang andyan yung pinaglaban niya po yung kanyang pananampalataya. Lumabas po kami sa hospital na yan, nagkapirmahan po kami ng waiver. Noong mga time na yon, andyan po sabi sa akin ng pedya ko na pag nilabas mo yung baby na yan, siguradong ikakapahamak niya po yung condition niya po. Dahil sa hospital na po na yan, marami pong kaso na ganun po nagkaroon po yung mga baby nandun. Pero andyan po na nilabas po namin yan, na walang gabot na yan. Andyan po talaga na pinapaka-prayer po namin yung beloved baby ko na yan. Yung beloved husband ko po, nag-fasting po yan siya, kahit nasa trabaho po yan. At andyan po talaga na patuloy yung pagsusumamo at pupupuri natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. After po mag-fasting ng aking beloved husband, instant po yan, pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Way back 2015 po, yung beloved husband ko po, sa patuloy namin paglilingkod, andyan po yung mga kahinaan po talaga na dumanating sa amin. Yung beloved husband ko po ng mga oras na yon, nagkaroon po siya ng sakit na tuberculosis, na kung saan po, andyan po talaga na nagsusuka po siya ng dugo. Hallelujah. Andyan po talaga na nanghina po yung kanyang katawan, nangangayayat na po yan siya. Nung mga oras na yon, pina-check up po namin yan. At andyan po na sinabi po ng doktor na ipa-x-ray po namin. At andyan po na nagkaroon po talaga siya ng spot sa kanyang baga. Andyan na dahil sabi ng doktor, kailangan daw po siyang mag-take ng mga gamot sa loob po ng 6 na buwan. Hallelujah. Pero dahil po yung gamot na yon ay libre po yun sa hospital na yon, ininom po yan ng beloved husband ko. Hallelujah. Pero hindi po pala yung kalooban natin pinakamamahal po yung Jesus dahil habang iniinom niya po yan, sinusuka po yan ng kanyang katawan. Hallelujah, praise the Lord. Then, nandyan po talaga na sinabi ko po sa kanya na patuloy tayo magtitiwas sa pinakamamahal po yung Jesus. Amen. Nag-ayuno po yung beloved husband ko na yun sa dako po yun ng baliwag noon. After niya po mag-fasting, hallelujah, pinagaling po yan yung pinakamamahal po yung Jesus. Hanggang ngayon po, hindi po yan, Praise the Lord. hindi na po yan bumabalik yung kanyang, yung kanyang sakit na TB na yan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Then sariwain ko lang last year po ng January, ako po ay nagkaroon ng ubo. Na kung saan yung ubo ko na yan, hindi po siya normal para sa akin kasi tuwing gabi po, lagi po talagang hinihingal po yan. Hindi po ako makatulog. Ang sakit po talaga ng baga ko. Sobrang sakit po yung ubo na yan na halos talaga na parang ikamatay ko po na yan. Pero andyan yung pagtitiwala sa pinakamamahal po Jesus dahil hindi po yung naging hadlang upang hindi po ako makadalo sa gawain. Dumadalo pa po ako sa gawain 3 times a week. Hallelujah, praise the Lord. Umabot po yan ng 1 buwan. Naalala ko po ng February, last week ng February, ako po yung nagpa-check up kasi hindi pa po siya mawala-wala. Nagpa-check up ako din, sabi po ng doktor, kailangan ko po magpa-x-ray kasi sa loob po ng 1 buwan, dumudura po ako ng something na dugo, pero malabnaw po siya. So nabahala na po ako kasi, yun nga po, hindi po ako makakatulog. Then nung nagpa-x-ray nga po ako, andyan po talaga yung pagsusumabot sa pinakamamahal po yung Jesus. Andyan po talaga na patuloy na pagsisisi sa lahat ng kasalanan, sa lahat ng pagkukulang na nagawa ko. Then nagpa-x-ray po ako. After po ako magpa-x-ray, clear po yung nakalagay sa result ko na yan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Then itong last November lang po, 2020, sa di inasang
nangyayari po, yung beloved husband ko, November 2, habang binabaybay po ng beloved husband ko po, ang mahabang tulay sa dako po ng NLEX. Siya po ay nadisgrasya. Hallelujah. Yung sasakyan po namin na minamaneho niya po, wasak po yan. May nabangga po siyang sasakyan din. So wasak po talaga yung harap, hanggang gilid po talaga. Kung magitayo lang po talagang masasabi niyong imposibleng may mabuhay. Hallelujah, praise the Lord. Kasi yung sasakyan po namin, total repair po talaga yun siya. Hanggang gilid po yung wasak niya, pero yung himala natin pinakamamahal po yung Jesus, hallelujah. Nigalos po talaga, wala po talaga na po yung beloved husband ko. Andyan po yung pag-iingat natin pinakamamahal po yung Jesus. And then yung nabangga niya po, sobrang bait po kasi talagang inalalayan pa po siya, hindi po nagalit yung nabangga niya. So nasettle po nila lahat. Nagpapasalamat ako sa pinakamamahal po sa pag-iingat na yan, hallelujah. Then itong pandemic nga po, dahil isa sa trabaho na aking beloved husband ay naapektuhan po. Andyan po talaga na pati yung financial namin, minsan talaga nagkukulang, pero hallelujah. Andyan po yung patuloy na po provide din pinakamamahal po yung Jesus. Maalala ko lang po sa dako ng Manila noon, hallelujah. Andyan po talaga yung sako-sakong bigas na dumadating sa amin, hallelujah, praise the Lord. Mga cup noodles po, mga dilata po na dumating sa bahay namin, pati po talaga gulay, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Kaya po ang lahat na papupuri at pagsamba, itaas yung pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Totoo pong ang Diyos ay napakabuti. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga mga minamahal, marami magsabi man na sila nasa katotohanan, kung hindi lalakip ang mga tanda at ebidensya, ay talagang hindi mo pwede paniwalaan. Amen? Sa panasabi ng Biblia, lalakip ang mga tanda at mga ebidensya sa mga tunay na mananampalataya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At tayo na po yung binibigyan po pagkaton sa ating po beloved brother, Cesar Ibanez. Amen. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpalat. Sundan po siya ng ating pong beloved sister, Beng Joaquino. Amen. Praise the Lord. Beloved Children's Choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papurit pagsambat pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Meron rin po ang dobleng pagbati at paggalang sa ating minamahal na Pastor Welde Estrada Almeida. Ganun din ang kanyang mga beloved children. Kabalikat ang mga manggagawa sa pangunguna ng ating ordained preacher Boboy ni Sister Vines. At sa mga manggagawa rito sa atin. Ganun din po sa ating lahat at sa mga webcast viewer. Magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Bago po ako nasave dito sa ating gawaing ito, ako po ay namamanata sa tinatawag nilang Poong Nazareno ng Quiapo, na tuwing mahal na araw ako po yumihila ng lubid upang sinasabi nila na yung iyong mga kahilingan ay ating yung mga kung ano mga sakit ay gumaling. Ngunit sa kabila nito ay ganun pa rin ang nagaganap sa amin. Hindi man siya nagkakasakit, paulit-ulit na nag-iiba, na hindi pa raw, na bumibigat pa rin pati ang aking isipan, na nababagabag ako. Ganun pa man, patuloy pa rin ang aking buhay hanggang sa sobrang tiwala ko sa aking sarili. Dahil nung panahon na po na yun, nung ako po'y nakapag-aral, ako po'y nag-aral nakapagtapos sa isang Dominican school, na kung saan may pag-aaral patungkol sa simbahan, at inihikayat din po kami na magpari bago kami graduate ng aming koleyo. At dahil po sa ganong antas ng aking nakuha, ng aking pag-aaral, masyado na po akong bilib sa sarili ko. Na although nagdarasal ako, pero kulang. Masigit kong pinaniniwalaan ang aking kakayahan hanggang sa dumating pa na nakapag-asawa ako ng isang accounting graduate o accountancy na may mataas ding tinatawag na kanyang grado sapagkat nakapagtrabaho din siya sa multinational company. Na ako rin po, nung pagka-graduate ko po, ay mabilis din po akong nakahanap ng trabaho na sa isang kinikilalang kumpanya. Ngunit dahil po sa ganong pangyayari, nakalimutan ko at nawala sa amin ang Panginoon pala ang siyang magdidikta at magtatakda ng ating buhay, ng ating kaganapan. Amen. Dahil sa sobrang tiwala ko po, dumating po yung pagkakataon, binigyan kami ng pagkakataon na magkaroon kami ng isang malaking halaga. Dahil po ako'y graduate ng Business Administration at asawa ko accountancy, masyado kong hinawakan ng kaperahan na yon na sinabi ko, ito na yung panahon ko para yumaman ako, para gumaling ako, para may pakita ko na mahusay ako.
Hindi ngunit at naging tuso pa ako ng panahon na yun, naging wise ako. Hindi lamang po ako basta nagtiwala sa aking kakayahan ko, bagkos yung ginawa kong business plan o feasibility study ay sinangguni ko pa sa tinatawag na financial consultant. At na-impress siya at nagulat at namangha kung paano ko magagawa ang estratehiyang pagninegosyo na iyon. At sinabi, kinuha niya pa yung aking contact number at babalikan niya ako pagkalipas ng 1 taon. Dahil sa bagay, ang cycle ng business nasa 5 years para makita natin kung stable ba talaga ito. Ngunit, ang kapamaraanan ng Diyos ay hindi kapamaraanan ng tao. That's right, amen. Hindi pa lumilipas ang 1 taon, ang aking puhunan ay pinagyayabang, ang aking kaperahan na siyang pinagmamalaki ko, ay nawala na lang ng bigla. Ang lahat ng pinasok kong negosyo, makailang ulit, makailang subok ako, ay hindi bumabalik ang aking puhunan, bagkos ay nalulugi pa ako. Hindi pa natatapos dyan ang pagsubok sa akin ng Panginoon. Dumating pa na nagkaroon pa ako ng disgrasyang inabot sa aking pagmamaneho. At bukod pa rito, dumating pa rin sa punto na maging ang aking asawa ay dumating sa pagkakasakit. At halos ang mga anak ko ay halos kuwanin ng aking mga kamag-anak dahil sa tingin nila sa akin, ako'y nasa kahirapan na, nasa lugmok na. Ganun pa man ng mga oras na yon dahil nasa panahon na nasa kabataan pa ako, nasa kalakasan pa ako. At bilib pa rin ako sa sarili ko. Sinabi ko, kaya ko. Ngunit kahit na anong gawin ko, anong hirap ko, hindi ako nakakaahong. Bagkos, nandoon pa rin ako sa kahirapan na yon. Hanggang puro paghihirap, puro pasakit pa rin na nakaranasan ko ng mga oras na yon. Wala pa rin akong kapayapaan. Hanggang sa dumating na nga yung punto na nakilala ng unang nasave ang aking asawa at nahikayat niya ako. Unti-unti, dumarating na yung tamang pananambahan, tinuro yung tamang pagbibigay. Sapagkat ang pagbibigay, ang susi ng pagpapala. That's right, amen, hallelujah. Mula nang natutunan namin ito, na dito tinuro sa ating kongregasyon, unti-unti ibinalik ng Panginoon, unang-una higit sa lahat ay ang kapayapaan ng puso ng Hallelujah, isipan. hallelujah. Ibinalik ang pagtitiwala sa Kanya na siya lamang pala higit sa lahat ang makapangyayari. Hindi ang lakas, hindi ang galing ko, hindi ang talino. Dahil anumang oras, That's right. sa pagtulog man natin, pwedeng kuhanin na niya tayo. Pwedeng ilakas natin, inisip natin, maganda, gagawin natin yun. Magagawa, pero hindi natin magagawa. Doon kami natuto magpakumbaba, matuto kaming magbigay ng tama at ibigay yung para sa Kanya. At kaya naman, unti-unti, hindi lamang po ako nakapagtrabaho, bagkos nagkaroon pa kami ng negosyo, na yung negosyo namin na yun ay pinalago at pinalakas ng ating mahal na Panginoon Diyos. Pinasagana muli kami, binigyan kami ng magandang negosyo at mga sasakyan. At ganoon, higit hindi lamang po dyan ang pagpapalang dumating sa amin. Sabay nga ng Panginoon, ang lahat, hindi lamang ikaw ang pagpapalang, kundi maging ang iyong lahi. Kaya ang lahat ng ang pagpapala ko po ay dumating rin po sa aking mga anak. That's right. Ang aking pong mga anak, hindi lamang po sila nakagraduate, kundi pagka-graduate po nila, nagkaroon din po sila ng isang maganda at matagumpay na pagninegosyo o paghahanap Praise the Lord, praise the Lord. Sapagkat ang pangako ito ng ating Panginoon na magpatuloy lamang tayo higit sa pagbibigay, higit sa pagtatapat, at patuloy na sumasagana kami. Ngunit sabi nga nila, ang buhay dito sa mundo ay patuloy na may mga pagsubok. Hindi porkit puro sagana na lamang po ang nakakamta natin. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, patuloy kaming ibinabangon ng Panginoon, patuloy kaming pinapayapan ng Panginoon, kino-comfort kami. Sapagkat ang ating pinadalingin ng Diyos dito sa atin ay buhay, totoo at makapangyarihan. Amen, praise the Lord. Dumating pa po sa pagkakataon itong COVID, itong sumagana itong pandemic na ito na COVID-19. Ang aking pong hipag ay isa sa tinatawag kumbaga sa mga top notcher. Kasama po siya sa pinakamalakas na tinamaan ng COVID ng panahon na yon. Sila po yung tinatawag na minomonitor, binabantayan sapagkat nung panahon na yun, nasa kalakasan ng COVID na yon. Bukod pa po doon sa malakas na COVID ng panahon na yon, ng mga oras na yon, meron pa po siyang tinatawag na mga komplikasyon, mga sakit diabetes, meron siyang anemia, meron siyang hypertension, at nagme-maintenance na gamot. At kasama sa tinatawag na senior citizen. Nung panahon na yon, yung aming barangay, ang aming compound ay nakilala at halos sinecured pa, minonitor, binantayan, akala mo'y parang kriminal nung panahon na yon. Sapagkat nang nag-COVID po siya, kami po ang personal na nagdala. Wala pong ibang lumalapit. Sapagkat nung panahon na yun, kasagsagan talaga ng mapamuksang COVID-19 na yan. Tanging kami lamang po ng aking asawa ang siyang umakay, humawak
at nagdala sa ospital. Nung pagdala po namin doon, talaga na-confirm na COVID siya at kami in-isolate. Ngunit sa kapurihan at kahabagan ng Panginoon, ni anumang nararamdaman, wala kaming naramdaman. Kami pinag-inangatan, sinicure ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ang mga DOH na magkabilang bayan, Dagupan at Malisiki, ay kami minomonitor mula umaga, pagdating ng umaga, pagdating sa gabi, ganun nila kung paano proteksyonan. Ngunit tayo mga mananampalataya ng ating totoong Diyos na buhay na itinuro sa atin ng mahal na pastor, patuloy lamang pa tayong manalangin, sumamba at magtapat. Ang lahat ng mga peste at mga sakuna na ito ay mawawala sa atin at patuloy tayong pag-iingatan. Kaya naman po ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Glory to God, glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, walang hindi may pagmalaki anumang ating pinag-aralan, anumang whatever possessions that we have. Mga minamahal, hindi po natin may pagmalakihan. Amen. Tanging ang Diyos ang nagbibigay ng mga pagpapala na kapag ang ating ginagawa, mga minamahal, ay ayon sa kalooban ng Panginoon, for sure, ang sabi ng Biblia, parang gurado yan, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo habang naganda ang ating mga beloved children's choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating mga beloved chikiting, ating beloved children's choir, sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Surrounded me with the songs of praise. You have brought me to this place where your love and grace moves within my life. Now your message is my life. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. I am planted here by the waters and I am living for the King. I have found my peace in the house of God. This is where I'm meant to be. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, let the praise begin. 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 Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. Amen. Praise the Lord. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. Praise the Lord. Praise the Lord. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. See you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every Praise the Lord, hour, praise the Lord, praise the every Lord, praise the Lord. day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, Lord, I can see you Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. in the smile of a baby, sweet and true. I see you in the eyes of my very best friends. I can see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, Praise the in Lord. Hallelujah. sorrow Hallelujah. and in happiness. I can see you, Lord, glory of sweet success. I see you, Lord, in every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in Even
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, Praise the Lord. in sorrow Praise the Lord, and praise the in Lord. Hallelujah, hallelujah. happiness. I see you in the glory of sweet success. Amen. Hallelujah. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, napakaganda ng awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga, in everything, in every way we do, mga minamahal, we can see the Lord. Amen. Kaya sabi niya, I'm so blessed. Amen. Hindi lahat nagagawa niya mga minamahal. Sometimes, puro problema na lang ang ating nakikita. But even in the problems pala, in the midst of the problems, we can see Jesus in it. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na po binibigay ang mong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Beng Joaquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved brother, Fernando Di Guzman. Praise the Lord. At ating pinaganda na po ang ating beloved youth and singles choir. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglulhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At dubling pong paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. At patuloy po natin inaalaala ang mga turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved children. At sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang napakagandang tanghali po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang ipahayag po ang kanyang kadakilaan at kabutihan niya sa aking buhay. Unang-unang ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpapagaling po niya sa akin dahil nung nakaraang linggo po mga minamahal, ako po ay nag-LBM ng 3 nights and 2 days. Bali po nung nagsimula po nung Wednesday ng gabi hanggang kinabukasan po ng bali Sabado ng umaga po. At kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat hinang-hina yung katawan ko ay pinagsikapan ko mong mga minamahal na ako ay makadalo ng overnight prayer. At tunay nga ang mahal na Panginoon
ay dakilang manggagamot po natin. Praise dahil the Lord, amen. pagkatapos po ng overnight prayer, ay huminto na po yung aking pag-ELBA. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hindi po talaga biro po yung dinaanan ko dahil sa tuwi-tuwi na po mga minamahal, ako ay laging nasa CR at tubig pa po ang lumalabas sa akin at nagbabamit pa po ako at talagang sumasakit po ang tiyan ko. So grabe talaga ang dinanas ko, bagamat yung mga kapatid ko at pag binibisita po ako sa bahay, kinukumusta po nila ako, sabi nila, inuman mo na ng gamot, pahirapan mo pa yung sarili mo, sabi nila sa akin. Subalit, sabi ko sa mahal na Panginoon, magmula nung nakakilala po ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, pag ako'y nagkakasakit, hindi po ako umiinom ng gamot at alam ko, itong pagkakataon na ito, ikaw din magpapagaling sa akin. At Praise the Lord, amen, hallelujah. Hindi po ako binigo ng mahal na Panginoon. Ako po ay completely na pinagaling po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Ako po ay lubos na nagpupulit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa buong taon ng school year 2020-2021, natapos na po at ako'y kinabahagan ng mahal na Panginoon na magampanan ko po yung tungkulin ko bilang isang teacher at tunay nga mga minamahal, di po ako pinabayaan dahil may time po mga minamahal na 2 linggo po kaming pinalabas para mag-assist po sa mga pupils namin. Nag-house to house po kami upang turuan po sila. Bagamat sa amin, medyo nag-agam-agam po kami kasi hindi namin alam kung kami yung carrier o yung mga madadat na naming bahay, yung ang virus. Subalit, sa tuwing ako'y umaalis ng bahay, nandun po ang aking pananalangin sa ating mahal na Panginoon na takpan niya ako ng banal niyang dugo na wag akong tablan ng anumang virus. Praise the Lord, amen, hallelujah. Ako po ay hindi po ako tinablan ng anumang sakit o karamdaman sa time na yon. Amen. At lubos din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mang-aawit niya. Tunay nga mga minamahal, kung tutuusin, boses ko pa lamang bagsak na sa tao, subalit sa mahal na Panginoon, tunay, hindi po niya tinitignan. Amen. Praise the Lord. Quality ng boses, kundi ang tinitignan niya, quality ng puso natin. Amen. Tunay Hallelujah. nga mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pag minsan po, gino-duty po ako ni beloved Sister Divine Grace sa altar call. Bagamat minsan sabi ko sa kanya, bakit ako may mga magagandang boses naman dyan? Sabi ko, subalit sagot na lamang niya, obedience is better than sacrifice. Amen. Ganun That's na lang right. ang aking pananalangin sa mahal na Panginoon na sa tuwing ako'y sasalpak po dito sa banal na pulpito para mag-assist. At tunay nga mga minamahal sa tuwing ganun na lang ang aking pananalangin sa mahal na Panginoon. Hindi ko na namamalaya na pumapatak na lang ang luha ko at tuloy nga ang mahal na Panginoon ang tunay na gumagabay sa akin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking beloved ate kasi nung nakaraang February po, mismong kasamahan po niya sa trabaho din sa munisipyo po, bali close contact po niya, mga minamahal, magkatabi lang daw sila ng mesa. Bali na COVID-19 po siya, yung katrabaho niya. Bagamat pinag-quarantine po ang beloved ate ko ng 14 days at pinag-swab test po siya. Sa kabaga ng mahal na Panginoon po, negative po siya sa Amen. Praise the Lord. COVID-19 na yan. At di rin po nagtatapos nung May na naman po, mayroon na naman sila, may COVID cases na naman sila doon sa munisipyo na napakarami po. Pinag-quarantine na naman siya ng 14 days at pinag-swab test na naman siya. Baka nandoon yung takot niya, naninervyos po siya, baka mag-positive na daw po siya. Subalit sabi ko sa kanya, magtiwala ka lang sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa kanya. Sabi Amen, ko. that's right. Tunay nga, lumabas na naman yung swab test result. Tunay nga, negative po siya. Kaya lubos-lubos ko po ang aking pasasalamat sa Praise the pag-iingat Lord. sa ate ko. At ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas sa mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakabait ng Diyos. Amen. Amen. Hindi natin alam sino ang carrier ng COVID-19. Isa pa mga minamahal. Kung hindi mo mapapasalamatan ng malapay, tinan mo lang 1 year, mahigit na ang patungkol sa pandemya na ito. Pero ito, 1 year mahigit na, hindi rin tayo tumigil sa paglilingkod at pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Parati tayo nagkikita-kita dito mga minamahal. Amen? Pero nakita niyo mga minamahal ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi natin, kung tayo po'y magtitiwala sa mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman ipapahiya ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But still a reminder, we keep on telling reminders to each and every one. Huwag mo ninyo kapag kayo lalabas sa mga minamahal, ay talagang sa mga mataong tao, punta lang kayo sa mga nagawain. Amen. Pero kapag pupunta pa kayo ng mga malls o sa oras na ito, medyo delikado. Protect yourselves, wear your face mask, face shield, parating magugas ng alcohol, mga minamahal. Amen. At sapagkat hindi natin alam, tumataas ang mga variant ng COVID-19 na yan, mga minamahal. Sige lang, tumaas yan ang gusto niyang tumaas. Ang importante, pataasin din natin yung ating paglilingkod at pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Again, sa church, we maintain social distancing. Yung 1 meter, hindi 1 meter na ganyan, kundi 1 meter na talagang 1 meter talaga. Amen? Napakaluwang ng ating banagaw. Lalo na ngayon, konti nang tumulo mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Konti na yung tumulo. Bakit? Nagkakaisa ang mga anak ng Diyos para magkaloob ng special offering para maayos yung ating mga bubong, mga minamahal. Mga elders natin, mga minamahal, umaakyat yan, mainit, pero tinitiis para lang maging maayos ang ating pong pananambahan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God lang. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Tayo, hindi natin kayang umakyat mga minamahal. Amen? Amen? Hindi rin natin kayang pumunta dito para kung ano-ano mga gagawin mga minamahal. Mag-share tayo mga minamahal kung saan tayo pwedeng gamitin ng mahal na Panginoon. In everything, lahat, pag nagsama-sama, may unity ang mga nandoon ang kapangyarihan ng ating Diyos sa buhay. Habang naganda, ang ating po mga minamahal na mga awit tayo muling tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world now. Lift me. Oh Lord. Lift me. When there's nothing else could help. Lord, lift me. I want to tell the world, Lord, lift me. Oh, Lord, lift me. When there's nothing else could help, Lord, lift me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I? I want to tell the world now, lifted me. Glory, hallelujah. Oh Lord, lifted me. When there's nothing else could help, Lord, lifted me. I want to tell the world now, lifted me, oh Lord, lifted me. When there's nothing else could help, Lord, lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory, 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 glory. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit. Huwag hayaan muli, mga minamahal, na tayo po mga matapos ang mga papuri ito, hindi man natin maramdaman ang banal na presensya ng mga Panginoon. Amen. Let's strive. Amen. Magsubikapan natin mga minamahal na maramdaman natin ang banal na presensya pagkilos ng ating mga Panginoon. Now, but brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Truly I've been through the storm and rain. I know everything about heartache and pain, but God carried me through it all. Without His protection I'd surely fall. I've been broke without a dime to my name, but all my bills got paid when I call on Jesus' name. You can tell me that God isn't real, 'cause I got the victory, and that's why I'm still here. The sweet, sweet victory, Jesus. Oh yes I do. He's almighty conqueror. In Him I will trust. Only that is it. Oh, I've got it. Victory. I got that sweet, sweet victory in Jesus. On the third day. That's why He helped you victory. I'm not worried about material things I don't have. I just rest 'cause I'm sure in my Savior's care. And I know my blessing is on the way. I can't see it right now, but I stand by faith. I've fought many, many battles in His name. I held up the bloodstains banner and proclaim that Jesus is the truth and the light. Believe me when He said He will make it alright. I got the sweet, sweet victory in Jesus. Oh yes I do. He's a wonderful. In Him I will trust all my battles. Oh, I've got it. I got the sweet, sweet victory in Jesus. For He died and rose on the third day. That's why I have true victory every day. I got a victory, yeah. I got a victory, yeah, yeah, yeah. I got a victory, yeah. I got a victory, yeah, yeah, yeah. I've got the victory. I got the sweet, sweet victory in Jesus. He's a mighty conqueror, and I will trust Him all my battles over. I've got the victory. I got the sweet, sweet victory in Jesus. For He died and He rose on the third day. That's why I have to be alive. Yeah. I got a victory, yeah. I got a victory, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, yeah. I got a victory, yeah, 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 yeah. Sing along with me, oh. I got the victory, I got the sweet, sweet victory in Jesus. Yes, I do. He's a mighty conqueror. In Him I will trust all my battles. Praise the Lord! Hallelujah!
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon, Lord Jesus. Hallelujah. Isa at ngayon, dahil sa hirap mo tinataglay, kung kailangan mo ng karamay, Praise the Lord. tumawag ka. Amen. At siya ay naghihintay. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala. Tanging kay Jesus magkakaasa, kaligtasan, lubos na ligaya. Glory. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kaya ang lagi mong pagkakatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay, pag-ibig na tunay. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Bukas ngayon, sa bilangit ko'y tugon, siya ay si Jesus, habang panahon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ang lagi mong pagkakatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay, pag-ibig na tunay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, Lord Jesus. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Thank you so much, sweet Jesus. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, yan po ay reminder to all of us, mga minamahal. Tanging si Jesus ang tanging daan. Amen. Siya dapat ang tanggapin, mga minamahal, for us to, of course, enjoy the blessings coming from our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga paikinig na mabuhay na patutuo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating beloved brother, Fernando D. Guzman, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At atin na pong pinaganda ang huling magbigay pasasalamat, ang ating pong beloved sister or nanay Adela Dumantay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila sa ating tanging pinakamamahal na Panginoon Jesucristo lamang. Amen. Praise the Lord. Gubling paggalang sa atin. Ako po ay nagpapabot, gubling paggalang, beloved Pastor Will de Almeida. At ganoon din sa kanyang mga alaala at turo na hindi natin malilimutan, mga minamahal. Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Bobo Inier. At ganoon din sa ating minamahal na elders, mga minamahal. At ganoon din sa mga awit, manunugtog, datihan man o baguhan o bisita. Magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ministeryo pong ito, mga minamahal, ako po'y nagpapasalamat sa mga biyaya at papapala na aking nakamtan mula nang siya aking makilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Lubos po ako nagpupuri, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon Jesus. Sapagat noon, mga minamahal, nang hindi pa ako nakilala sa mahal na Panginoon Jesus, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po lahat, mga minamahal, may trabaho silang lahat, mga minamahal. Nandun po ang lahat ng mga departamento, mga minamahal. Kanya-kanyang mga bahay doon, binigyan ng kumpanya, mga minamahal. Kami po, nandoon po, mga minamahal. Meron din po kaming reliyon na nagdisnan, mga minamahal ng aking mga magulang. Hindi po namin alam po na wala po pala sa katotohanan, mga minamahal. Naroon po ang aking mga mahal sa buhay. May mga karamdaman, mga minamahal. Hindi nila po alam kung ano ang kanilang gagawin. Ngunit ang aming pagdalo dyan sa reliyon na yan, mga minamahal, sa reliyon na nadisyan namin, wala pong katugunan ang palalangin, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, bilang isang kabataan noon, mga minamahal, taglay ko po ang mga bisyong ito, mga minamahal, mula na ako'y nag-aaral, mga minamahal.
Katulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal, yan po hindi ko po maaalis sa aking sarili sapagat marami po akong barkada noon, mga minamahal. At paggamit ng marijuana, mga minamahal, yan po, pulpak po yan, kabilaan po yan, sa bulsa ko po yan. Nag-aaral po ako noon, mga minamahal. Kami lumalabas sa 24 kilometers sa bayan, papuntang Olongapo, mga minamahal. Doon po kami, pupunta kami sa mga aliwan, mga minamahal. Doon po kami nagpapalipas ng umaga, mga minamahal. Wala pong pagbabago sa aming buhay, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay magkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Sakit sa puso, mga minamahal. Ito, mild lang, mga minamahal, kunit nervyos yan, mga minamahal. Ang po sa lahat, aking sakit sa ulo, mga minamahal. Wala po rin kagalingan, mga minamahal. Hanggang ako po umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal, 1995 po, mga minamahal. Naroon po ang mga bisyo ko, mga minamahal. Hindi ko po maalis-alis, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Meron po akong kapatid na nakakilala sa mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Siya po ang daan para ako'y makakilala sa atin, minamahal na Panginoon, sa pamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Linggo po yan, ako po ay sumama sa Kanya. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon si Kristo. Mga minamahal, ako po ay nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Natanggap ko, mga minamahal, ang kagalingan ng aking karamdaman at pagbabago ng aking buhay. Ang higit po sila doon yung kagalakan na aking naramdaman, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon si Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon, Praise sa kaligtasan na yan, mga minamahal, sa ating pangunguna't panalangin ng ating beloved Pastor Will de Almeida. Salamat sa mahal na Panginoon, hanggang sa oras pong ito, sa aking dalangin, mga minamahal. Salamat sa buhay na aking taglay, mga minamahal, at sa aking dalangin, pag-iingat, nakaramdaman na yan na virus, lukubin nawa tayong lahat ng kapangyarihan ng Diyos upang tayo ay maglingkod na magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ang dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang patutuo na yan, tunay nga po, sabi nga ng Biblia, ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, sabi nga ng sa ating mga beloved viewers, ano mang karamdaman meron kayo sa oras na ito, at saan man kayo naroon, kayang-kaya kayong abutin at pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po itadako sa huling magbigay pasasalamat sa araw na ito, ang ating pong beloved nanay Adela Dumantay. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mahal na nanay at sundan po siya ng ating na pong pinaganda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Ang pagpupuri, pagdadakila ay tanging sa pinakamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Evangelist Will Estrada Almeida. Ganon din ang banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Alina C. Almeida sa kanilang mga children, sa mga binabati ko rin mo po, lahat ng mga workers, pangangasiwa ni ating Brother Buboy Nir, sa kanilang family, at lahat ng instrumentalist na kasama natin, lahat na mga elders sa kapatiran, baguhan man o datian. Magandang tanghali na po sa atin. Amen. Praise the Lord. Alam yung mga minamahal, bago ko po nakilala ang pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay marami po akong karamdaman tulad ng masakitin ng ulo, back pain, rayuma, at higit ang aking trouble, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang nagpahirap sa aking napakatagal na panahon yung aking trouble, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, ikakamatay ko na, mga minamahal, dahil ito ang ikinamatay ng ating
aking ate, mga minamahal sa dakong Maynila. Subalit may layunin pala ang pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang sa akin upang ako'y makapaglingkod sa Kanya. Praise the Lord. Dati-rati mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Andyan, magulo ang aking pamilya, mga minamahal, dahil marami po akong anak, mga minamahal. Nagkakaaway-away sila sa harap ng kainan, mga minamahal. Subalit nung kami naglilingkod ang nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Hesus, binago po ang aming buhay, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Bigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan. Dati-rati mga minamahal, pag umuulan mga minamahal, ang bahay ko mga minamahal, tumutulo rin mga minamahal, umuulan din sa loob, umuulan sa labas, ginigising ko ang aking mga anak, subalit mga minamahal, mapagpala ang Diyos mga minamahal kung ikaw ay naglilingkod ng tapat sa Kanya. That's right. Pinalitan po ang aming bahay ng matibay mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpala rin po kami ng isang 4 wheels mga minamahal. Pinagpala rin mga minamahal ang aking mga anak. Mayroon silang kanya-kanyang trabaho mga minamahal sa dakong Maynila mga minamahal. Kaya lubos akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil lubos binago po talaga ang aming buhay. Ngayon mga minamahal, masaya po kaming naglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang mga minamahal, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa Panginoong Hesus po lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mananay, sa pinagpalang patutunay at tunay na napakalaki ang pagkakaiba nung tayo po mga minamahal ay hindi pa naglilingkod sa ating mahal na Panginoon kumpara dito sa tayo na po naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. So walang nagsabi mga minamahal na sila po ay lugi. Amen. Lahat po mga minamahal, pawang pagpapala ang natanggap nung sila po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? At tayo na po mga minamahal, dyan na po nagtatapos ang mga buhay na patutuo at nagpapasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon sapagkat lahat ng patutuo na yan ay galing sa ating Diyos na buhay. At tayo na po samahan at tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo, ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Jesus' Finest Generation Choir.
Mga minamahal. Bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ng mga awit. Let us search our heart. Ano, nagiging balakid, bakit hindi natin madama ang napakatamis na presensya ng ating mahal na Panginoon na siya nating inaasam-asam sa tuwing tayo nagkakatipon. Ang sabi na banal na kasulatan sa Isaiah 59 talatang 2, ang ating mga nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala ang siyang nagiging hadlang, naging bingi sa paningin ng Diyos. Ang ating mga panalangin hindi ibabaw doon sa trono ng kanyang biyaya sa kalangitan. Kaya kailangan natin baka Diyos na pagsisisi. Alalahanin natin, maminamahal ang sabi ng banal na kasulatan, a man without the Spirit of Christ is none of us. Kailangan nating mga puspos palagi ng Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang sa araw ng bukas, sa kasunod pa na bukas, habang wala tayong gawain, tayo makatangan sa mga palaso ng Diablo. Tayo magsinalangin, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa hapong ito, mahal Panginoon, kita mong nilalaman ng aming puso na may mga isipan. At sa anumang paraan, ang aming mga pagkukulang, mga pagkakamali at mga pagkakasala. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Willis Almeida, nanikluhod kaming lahat, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran, linisin mo kami, hugasan ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon, dahil wala kaming magagawa. Ano mga aming mga pagpupuri, kung hindi ka sa amin sumabay, hindi namin maramdaman ang iyong napakatamis na presensya, hindi kami nagtatagumpay. Aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo na taga Nazareth. We bind the power of darkness cast out from us in Jesus' name. Lord, put out the Spirit once again in our midst. This last song in Jesus' mighty name. Amen. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning sun would choose the light to wear for my ever-wandering heart? Not because of who I am, not because of what you've done, but because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading into tango. Would you catch me when I'm falling, and you told me who I am? I'm yours. Did the eyes that say my sin is so good would look on me and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storms in me? Not because of who I am, not
because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave and toss in the ocean, a paper and doing. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, paper and doing. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours, not because of who I am, but because of what you've done, not because of what I've done, but because of who I am. I am how quickly fading. Magsumikap ko ngayon! Magsumikap po tayo sa Diyos! Sabi naman! Habang nalito sa ating kalagitnaan, ang napakatabi sa paglisya natin malapayan! Hallelujah! Yes, Lord! I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, paper in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave and toss in the ocean, a vapor in the wind. Still hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me Hallelujah! Hallelujah! it's a turning God. It's us in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me Minamahal, hallelujah, hallelujah! Samantalain po natin ang pagkakataong ito, hallelujah! Hallelujah mga kapatid, itaas natin ating mga kamay! Huwag tayong maging tamad, hallelujah! today and gone tomorrow. Because we worship the Lord! A vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. I am yours.
not because of who I am, but because of what I've done. Not because of what I've done, not because of who you are. I am a flower with it's a day in God's above. A wave tossing the ocean. Paper in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Hallelujah. God bless you, choir. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart had to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart had to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. Oh, I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. 'Cause you are the one I've always you, are the one I've always you, are the one I've always loved. Jesus, you are the one I've always you, are the one I've always you, are the one I've always loved. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you love Him. Come to cross, pick up your cross and follow Him. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Come to cross, pick up your cross and follow Him. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapayan. Pasalamatan natin ating Diyos na buhay sa hindi masayod mo minamahal, hindi mabayaran ng salapi. Hallelujah, ang kagalakan ng ating mga puso sa tuwing tayo po'y dinadalaw ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ng kanyang napakatamis na presensya. Praise the Lord. Maraming salamat. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. At God bless you, choir. Purihin ang ating Diyos na buhay. Patuloy tayo sa ating banal na gawain, maminamahal. At tayo naman po ay dadako sa kasunod ang pagpapaliwanag sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog.
At magandang hapon na sa lahat ng ating minamahal, iniibig na mga kapatiran, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa outreach po ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating mga beloved webcast viewers, amen. Magandang araw, umaga, hapon, gabi, kung anumang oras sa inyong mga lugar na kinalalagyan. Luzon, Visayas, Mindanao, praise the Lord. Hallelujah. At we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating dearly beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa kanilang beloved children-in-law and grandchildren, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, at sa lahat ng mga kapatiran na narito. Magandang hapon po sa ating lahat. Higit sa lahat sa ating Diyos na buhay, ang ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sino pong nagagalak kapag ang pagbibigay ng pag-uusapan, magsabi ng praise the Lord? Yung mga minamahal, mukhang kakaunti. Halatang-halata natin kapag ito ng pag-uusapan, parang hindi na tayo nagagalak. Dapat maminamahal kapag pagbibigay ng pag-uusapan, ang Kristiyano maminamahal ay talagang abot kilay ang tawa. Amen. Dahil mabubuksan na naman ang dungawan sa kalangitan at maibubuhos na naman ang ating mahal na Panginoon ang kanyang mga pagpapalang nakalaan para sa mga matatapat na anak niya. Amen. Atin pong basahin muli dito po ang aklat ng ikalawang mga taga-Korento, kabanatang 9, talatang 6 hanggang 12 po ito. Praise the Lord. Sinabi rito, datapot sinasabi ko, ang naghasik ng bahagya na ay mag-aani namang bahagya na. At ang naghasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Atin mo nang putulin dito sa versikulo 7, marami pong naka-misinterpret po dito sa versikulo 7 na sabi rito, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Medyo maminamahal, kung inyo po itong unawain, intindihin, sasabihin ninyong, kuya, yan lang pala, ipinapasya lang ang aming puso. Basahin natin sa English. Sinabi rito, every man according to his purpose it in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Maminamahal, tingnan niyo po, malayo po yung sinabi ritong ipinasya ng kanyang puso. Amen. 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 Nasusundan po ba ninyo ako, maminamahal? Sinabi rito, every man according as he purposed in his heart. Ibig sabihin, maminamahal, ang purpose is, sa Tagalog, layunin. Nilalayon. Amen. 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 Dahil kung sinasabi mong pasya, abay, period, pag piniperiod, maglagay ka ng period sa pasya, ibig sabihin, hindi na pwedeng baguhin. Lahat mo na nakaunawa, pumalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, kung ipinasya lang ng ating puso, hindi tayo susunod sa standard ng Diyos. Dahil ang sabi ng Biblia, ang puso ay mandaraya. Sabi ng Jeremias, kasing itim ito ng maruming dugo, basahan. Sabi ni Jeremias, deceitfully wicked, ang sabi ng propeta ng Diyos, ang puso. Kapag ang puso lang ang ating pairalin, ang sabi nito, it is like a filthy rags. Ang ibig sabihin dito, maminamahal, na pagpapasya, ito po ay ayon sa itinuturo ng banal na kasulatan
itinuturo ng propeta ng Diyos. Amen. Dahil kung tayo po'y magkakamali pag-interpret dito at sasabihin natin na ipinasya lang ng ating puso, magkakamali tayo. Lahat po na sumasang-ayon, magsabing amen. Sinusundan po ba ninyo yung aking pagpapaliwanag, minamahal? Everybody shout, praise the Lord. Maraming mga Kristiyanong hindi pinagpapala dahil pagkapagbibigay ng pinag-uusapan, pupunta sa kantin, pupunta sa CR, kung ano-anong pinag-uusapan, amen? Kaya hindi nila subaybayan. Akala nila itong pagbibigay ay basta-basta lamang. Ito po ang puso at ito po ang utak ng paglilingkod ng Diyos o ng mga Kristiyano sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo minamahal, nung sinundan ito dito sa sinabi, for God loveth a cheerful giver, abay, kapag ikaw ay umiibig kailanman, hindi ka pwedeng magbigay. Hindi ka pwedeng hindi magbigay. Kapag ikay umiibig, amen. Nakita niyo minamahal yung mga manliligaw ngayon, lahat ng bagay ay gagawin, mapauo lamang nila yung kanilang sinisinta. Amen. Amen. Pero maraming nagbibigay na wala po sa pamantayan. Marami pong nagbibigay, maminamahal, na kung ano lang madukot ng kanilang bulsa, wala sa pamantayan. Ang ating pong pinag-usapan dito ay ang ikaputhandog na may pamantayan, anuman ang iyong kinikita, anuman ang aking kinikita, anuman ang ating kinikita, arawan man yan, lingguhan man yan, kinsinas katapusan, bunga ng ating mga pagninegosyo, ng ating paghahanap buhay, mga pananim natin na palay, pananim natin na mais, amen. Pinagbintahan man natin yan ng mga lupain, pinagbintahan man natin, maminamahal, ng mga ari-arian, kuhaan po natin yan ng ikapu at handog dahil yan ay utos ng Diyos. Sinabi ng Leviticus 27, talatang 30. Amen. Ang ikapu at handog ay banal sa paningin ng Diyos. Lahat ng mga banal, maminamahal, ay kinakailangan. Kinakailangan. Kung yan ay pag-aari na mahal na Panginoon, dalhin po natin dito sa kamalig ng Diyos. Sabi ng Malakay, chapter 3, verse 10. Palakpakan po muna natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tuloy tayo sa pagbasa sa 8. At maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo ay mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipanagana. Sa bawat mabuting gawa, gaya ng nasusulat, siyang nagsabog, siyang nagbigay sa mga dukha, ang kanilang katuwaan ay mananatili magpakailanman. At ang nagbibigay ng binhi sa naghahasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag ng mga bunga ng iyong katuwiran. Tingnan niyo, maminamahal, itong mga salitang ito. Di po ba kapag tayo po'y nagtatanim ng isang butil lang, pag tumubo yan, isang uhay lang. Amen. Amen. Bagamat marami, dahil isang uhay na, hindi na natin mabilang, isang patak lang, isang buto lang ang ating itinanim, ang binunga isang uhay. Kung magtatanim ka ng isang sako, kapag ikay magiging matapat ngayon, maminamahal, dati-rati, nung nauso yung Masagana 99, yung isang sako, maminamahal, isang sakong binhi, way back 1982, kung hindi ako nagkamali, from 75 to 82, programa yan ng ating mahal na Presidente Marcos. Ang isang sako, aani ka ng 99 kaban. Napakalaki na ng kaibahan ngayon. Amen. Nagpupula ka ngayon ng 5 sako, swerte kung makaani ka ng 250. Ibig sabihin, bawat isang sako, halos, halos 20% na lang ang maaani mo. Pero kung ikaw ay Kristiyanong tunay matapat sa iyong pagbibigay ng iikaput handog, babalik, sabi ng banal na kasulatan, maminamahal,
Talagang, ang sabi nga dito, yung nagbibigay ng binhi, lalo pang pinaparami. At ang sabi rito, maminamahal, yung pong pinapakain niya, maminamahal, yung pong pinapakain ay sobra-sobra pa. Ibig sabihin talagang sumasagana. Nagmumultiply ang mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Hindi lamang siya nag-a-add at kailanman hindi po siya nagdi-division, nagdi-divide. Amen. Amen. Additional lang kapag ang ipinunla mo napakaliit. Nagbibigay ka lang ng 20%. Yung standard, doon ka sa pamantayan ng 20% na ibabalik sa iyo ng mahal na Panginoon. Dahil sabi nga ng ating mahal na pastor, ang 20% giving is just for the new ones, new saved, bagong ligtas. Kung matagal ka ng Kristiyano, nagbibilang ka na ng taon, hindi ka na nanatili sa 20% giving. Makinig po yung ating minamahal na mga kapatiran diyan sa dako ng Canada dahil tumututok po sila kapag giving ng pinag-uusapan. Dahil mayroon tayong isang outstation diyan na nangaral ang ating bunga dito sa San Carlos ng 20% giving, medyo na misinterpret daw siya. Dahil ang sabi daw ng ating mahal na pastor, ang pagbibigay daw ay 10% lang. E di ay talagang argue. Talagang akin po talagang sinagot yung mga text, yung mga sinabi ng ating mahal na kapatid. Ang sabi niya, Kuya, pinigil po ako dito mangaral ng 20% above dahil 10% lang daw ang nasabi ng mahal na pastor. Sabi ko, mula nang ipinanganak ang ministeryong ito, hindi po nananatili ang mahal na pastor sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay doon sa 20% giving, but more than 20% giving. Nung dumating nga ang mga manggagawa doon sa central o sa gitnang silangan, nangaral yung preacher, 50% ibigay. Maraming tumugon, mga ordinaryong mga manggagawa. Maraming nagbigay ng 50%. Nagulat sila. Yung kanilang trabaho, ordinaryo silang mga manggagawa. Itinaas, inangat ng mahal na Panginoon. Ginawang mga manager, ginagawang mga supervisor. Nagulat ang ating minamahal na mga kapatid. Amen. Dahil ang Diyos kapag nangaan ko yan, ang ating nabasa, God is a multiplier God. Amen. Amen. Lagi ninyong naririnig yan dito sa mga nagpapaliwanag. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi rito, gaya ng nasusulat, siyang nagsabog, siyang nagbigay sa mga dukha, ang kanilang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Suggest, at ang nagbibigay ng binhi sa naghahasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag ng mga bunga ng iyong katuwiran. Nagdadagdag daw ng bunga ng ating katuwiran sa mga matatapat na mga Kristiyano. Hindi po binabawasan. Sabi ng Revelation, maminamahal, sino man ang magdagdag sa mga salitang ito na ating ipinapangaral ay dadagdagan ng mga salot ng mahal na Panginoon. Sino man ang magbawas, bawasan ng mga pagpapala na kanyang matatanggap. Amen. Sinabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang mga salita, patungkol sa pagbibigay, sa lahat ng bagay, pagpapakabanal, haleluya, pagdalo, lahat ng mga inaaral sa atin, at sinabi niya doon, pakinggan mo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sinabi ng propeta ng Diyos, yung ikapo, tumbasan mo ng handog. Kapag ikaw ay umabot na ng 3 taon, 5 taon, pataas. Tulad ng ating mahal na kapatid na nag-testify, challenge ng kanyang partner. Sabi ng kanyang partner, ate, dagdagan mo, gawin mong 30% yung iyong pagbibigay para pagpapalain ka. Imagine kung kailan nagkaroon ng pandemic, maminamahal, nakaisip sila ng panibagong negosyo at grabe, libre maminamahal ang propaganda o yung pong pagpapaalam sa ating minamahal na mga kababayan. Hindi lang sa Luzon hanggang Visayas, tinahak na nila. May mga orders na sila, baka aabot pa yan ng Mindanao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? May kaparaanan ang Diyos kapag matuto ka, marunong tayo, tayong lahat ay pagpapalain. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord.
Matanyag ang iyong katuwiran. Matanyag ang iyong pagbibigay. Kaya, tingnan nyo maminamahal, yung mga nagbibigay ng may katapatan, hindi natin nakakalimutan dahil hindi niya gawa yan, gawa ng Diyos yan para maipatutuo niya, para ma-challenge tayo. Ngayon na-challenge tayo, sinubukan nating magbigay. Nung sinubukan natin, pinagpala din tayong sumubok. Sa mga hindi sumubok, ay, hanggang ngayon, parang mga manok, isang kahig, isang tuka. Parang mga daga, paragi pa rin nagtatago sa lungga. Naghahanap ng makakain. Pero ang Diyos, ang sabi ng Biblia, maminamahal, hindi tayo pinanganak ngayon lang sa ministeryong ito. Matagal na tayong ipinanganak. Bukas ng ating isipan. Kung nabuksan ang iyong kaisipan, ating kaisipan, ang sabi ng Santiago 2:10, kung natitisod ka sa pagbibigay dahil pinaliwanag ito na akala mo, akala natin, akala ng ninuman, na mayroon kaming pinatatago sa inyo, para sa inyong kaalaman, para sa ating kaalaman, may pinatago ang mahal na Panginoon sa ating lahat. Yung ating 10 bahagi at handog, na sabi ng Biblia, kapag ipinaliwanag na ito, kapag ikaw ay Kristiyano ng tunay, doon pa lang sa bahay, itinabi mo na yan. Pagdating sa gawain, hindi na mahirapan at magkandarapa na magpaliwanag. Ang tagapagpaliwanag sa pagbibigay, alam na alam mo na yan. Pagdating ng offering cloth, masayang masaya ka, ibinibigay mo yung iyong 10 bahagi tandog. Dahil alam mo, mabuksan na naman ang dungawan sa kalangitan at ibuhos ang masaganang pagpapala. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Grabe yan. Isang bintana pa lang, ilang bintana sa langit. Amen? If we are offended in one point, sabi ng James chapter 2 verse 10, then we are guilty of all. Say? At para sa ating kaalaman, maminamahal, kaya tayo lumago, kaya tayo dumarami, kaya tayo maminamahal ay talagang parami ng parami. Amen? Amen? Dahil ang Diyos ang nagbubunga sa kanyang banal na iglesia. Yung pong sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Nangyayari sa iglesyang ito. Nangyayari sa ministeryong ito. Amen. Nung araw, minamahal, sabi ng ating mahal na pastor, sumusunod ako sa kanilang brand yung sasakyan. Kakarag-karag yung aking Volvo na sasakyan. Pagka umiinit yung makina, titirik kami, maiwanan kami. Sabi ng ating beloved Mama Dear, sweetheart, kawawa naman si Buboy. Ayun, tumirik na naman yung kanyang kotse. Mahuli na kami. Papunta sa kung saan-saan kami magpupunta. Susunod sa mahal na pastor. Sabi ng mahal na pastor, darating ang araw, lahat ng mga manggagawa, puro brand new ang mga sasakyan. Hindi kami makapaniwala. Tawa ng tawa ang ating beloved and honorable assistant pastor, Lena C. Almeda. Ang sabi niya, sweetheart naman, tayo na ang pastor nakasakay po sila sa XL300, XLT na puti, maminamahal, na kapag kinakambyo yun, ako, nakabali na ako ng kambyo doon dahil doon ako natutong mag-drive. Sabi ng ating beloved Mama Dear, ako nga, hindi mo mapapasakay ng brand yung sasakyan. Ang sabi ng ating mahal na pastor, darating ang araw, sweetheart, ang sasakyan mo, Mercedes-Benz. Nung makasakay na ang ating beloved Mama Dear, dahil kumuha ang mahal na pastor ng 4 yata na Mercedes-Benz, sabi ng mahal na pastor, ano ngayon, sweetheart? Hindi ka makapaniwala. Ayan, sinakyan mo, Mercedes-Benz na. Alam niyo po, mga Mercedes-Benz na yan, sana pupunta, pinamimigay sa mga manggagawa. Dahil lahat ng mga magagarat, magagandang sasakyan, ipinagkaloob sa ating beloved and dearly beloved parents in the Lord. Ipangaral lamang ng mainam ito, maminamahal, hindi po ang mangangaral ang pinagpapala, kundi yung nagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Paano ako pagpapalain kung ako na nagpapaliwanag, hindi ako maging matapat? Amen. Amen. Ganun lang yan. Ikaw na sumusunod, ikaw na nagbibigay ng may katapatan, ikaw ang pagpapalain. Hindi yung nagpapaliwanag dito. Yun ang sinabi po ng Romans chapter 2 verse 13. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinakikinggan, ang pinagpapala. Ang pinagpapala ay yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Palakpakan natin Diyos na buhay. Amen! Bakit, maminamahal? Kayo lang ba ang gustong pagpalain? Gusto rin naming mga manggagawa na pagpalain. Amen. Kaya kinakailangan sumunod kami sa pagbibigay. Kahit magkano lang amin pong mga na tinatanggap na pagpapala, na mas mainam, mas kami pa ang dapat magbigay para lalong pagpalain ng mga manggagawa. Kaya mula noon, maminamahal, tingnan niyo po, mga sasakyan natin sa mga pastoral. Yung ating pastoral house sa Villaronet, ang sabi ng mala pastor, sweetheart, darating ang araw, hindi na matitirahan ang ating pastoral, puro na lang garahian. Nangyari ngayon. Kung iuwi namin lahat ng sasakyan namin doon, wala kami matitirahan, kundi puro garahian na lang. Amen. Lahat ng sinabi ng pastor ng Diyos nangyayari kapag sumunod ka. Amen. Ang sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, obey your parents in the Lord, obey your pastor, obey your evangelist, yung pong propeta, obey your prophet, and ye shall prosper. May prosperity. Amen. Amen. Kaya nga, maminamalong ating sinunod ito, napakalayo ng Metro Manila, naabot tayo. Nag-umpisa kayo diyan sa yung pinanggalingan ng ating gawain dito, diyan sa di po, doon pa sa isa. Sa Bonifacio pa. Naalala ko, pag pinababa kami galing ng Baguio, pupuntahan ko yung, hindi ko matandaan noon, pero ngayon, tandang-tanda ko, ito palang aming pastoral house na napakaliit lang nung araw. Yung ating pastoral house dyan, animin ito. 6. Ay, hindi lang siguro. Napakaliit. Napakaliit. Ilan lang sila? Mga 8 or 10 times na palalakihin yung ating pastoral ngayon. Amen. Amen. So, ibig sabihin, pagpapalain talaga tayo. Our God is a multiplier God. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, simple lang ang formula ng mahal na Panginoon. Kapag ikay kumikita ng 1,000, ang 2,000, 10,000, 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Standard yan. Sa 1,200, standard po yan. Pero kung gusto mong mas pagpalain pa, amen, tulad ng mga kapatid natin na pinagpapala na, humabol kayo, amen, humabol tayo. Sa 10,000 mo, may 8,000 ka pang natitira. Gaano ba naman kung iyong dadagdagan ng 1,000 yan? Dagdagan ng 2,000 yan. Malaki pa rin ang natitira sa iyo. At remember, hindi po si Brother Boboy, hindi po yung mga tagpapaliwanag dito ang magbabalik sa inyong katapatan ng pagbibigay ng ikapo at handog. Kung iyang Diyos na nasa langit, bukas na bukas ang kanyang paningin, ang kanya pong mga kamay, bukas na bukas para ibigay sa iyo ang nararapat ayon sa iyong katapatan. Palakpakan natin ang ating malapayon. So maliwanag ito, maminamahal. Mula ngayon, maging matapat na tayo. Dahil kung hindi po tayo maging matapat, talagang para lang tayo ditong palaging paulit-ulit na nire-remind, pero wala pa rin tumatago sa puso, wala pa rin tumatago sa isip, wala pa rin nangyayari. Pero kung iyo itong pahalagahan, pagpapalain po kayo. Pagpapalain. Siksik, liglig at umaapaw. Overtikan ka ng masaganang pagpapala. Mga pangako yan ng mahal na Panginoon. Kaya piliin mo ngayon ang pagiging matapat. Piliin mo ngayon, maminamahal, ang buhay. Dahil ang pagtatapat, ang pagbibigay na may katapatan, yan ay buhay. Ang hindi matapat, maminamahal, alam na natin kung saan patutungo yan. Kaya mula ngayon, mag-isip ka, gaano katotoo ito. Sabi ng Biblia, subukin niyo ako sa mga bagay na ito. Amen. Nagpapasubok ang mahal na Panginoon. Hindi si Brother Buboy ang nagpapasubok. Hindi si Brother Noe, hindi si Brother Jobs. Ang nagpapasubok ay ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya sa mga subok na, patuloy kayong matapat. Ipagpatuloy yung inyong pagbibigay ng may katapatan. Pasasaganain kayong lubos. At makikita, maminamahal ng ating kapwa Pilipino, ating kapwa tao, maminamahal, na ang Pilipinas malapit ng iaangat ng mahal na Panginoon. Magra-rise up na ito kapag maturuan na natin ang buong mga Pilipino, kapwa natin Pilipino, na maging matapat. Ang buong mundo ay yuyukod sa buong
sa Pilipinas, maminamahal. Dahil ang kasaganaan ay narito. Kung paano kinikilala ang Israel, mas kilalanin pa ang Pilipinas. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapit. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob ng yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Tayo pong lahat ay magkaisa. Manalangin. Ama naming banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po o Diyos na patuloy kang nangungusap, patuloy mong ipinapaunawa sa buhay ng bawat isa ang kahalagahan ng pagbibigay at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakalob o Diyos, patuloy mong pagpalain ang iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay Panginoon, pagpalain mo sila, ibalik mo sa kanila ito ng billion, trillion times na pagpapala o Diyos, na ang pagpapalang ito o Diyos ay higit pa sa kanilang mga inaasahan Panginoon at sa aming mga kapatiran o Diyos na hindi pa nakaunawa o Diyos, patuloy mong ipaunawa sa kanila ang kahalagahan ng pagbibigay Panginoon at patuloy kang mangusap sa mga hindi nagtatapat na magtapat sa pagbibigay ng ikapuat handog upang maiwasan ang mga sumpa, ang mga mananakmal na nakalaan sa nakalilimot sa pagbibigay at sa aming mga beloved kapatiran na nais magbigay ngunit walang maipagkaloob, patuloy mong pagpalain ang kanilang mga buhay Panginoon upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay makapagkaloob at upang maganap, matupad ang iyong ipinangakong pagpapala Panginoon. Maraming salamat po, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malabayan na maminamahal. Yung palakpak na talagang may pagpapasalamat. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang mga matatapat na mga anak na nagbibigay. Amen. Amen. Praise the Lord. At tulad ng lagi namin sinasabi, maminamahal, alerto po tayo. Tumayo na at magbigay galang sa salita ng Diyos. Ihanda ang mga Biblia, mga kwaderno, ballpen. Amen. Upang lalo na ang ating isip, ang ating puso, ating mga anak, itabi po yan, maminamahal, para pagpalain po tayong lahat. Pakinggan po natin Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin po natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved preacher, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin na malakas sa ating malaban. Praise the Lord. Dakilain at purihin natin ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Let us all pray, mga minamahal.
Tayo po'y sama-sama na muling dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang Diyos sa banal na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Hesus sa apong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin. Ang mga butil na salitang ito, mahal na Panginoon, ay tumimunawa sa amin po mga puso at isipan. Mahal na Panginoon, bago lahat, humingi muna kami ng kapatawaran sa lahat na aming mga pagkakasala, mapagsalangsa. Lalo na yung abang lingkod, mahal na Panginoon, sa akin, wala pa akong magagawa. Patuloy ka naman mangusap, mahal na Panginoon, hallelujah. Saganan sa akin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y umaasa lamang sa iyo. Sa iyong kahabagan, sa iyong dakilang karunungan, mahal na Panginoon. Na ikaw ang maglagay ng mga kataga na siya lamang aking marapat na banggitin. Mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mo nawa kaming pasiglahin. Pagtibayin, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa namang uri ng mga panlalamig, hallelujah, na gawa ng mga sirkumstansya at gawa ng kaaway sa aming pumubuhay. Sa panggalata panalangin ng aming minamahal, Evangelista Weldis Almeda, maging ay mo po ang minamahal na manggagawa habang hingi namin ng kapatawaran ng lahat ng aming mga pagsalangsang, ay aming sinasaway ang lahat ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances, and beliefs cast out right now. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi na ng hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong magpalutay-lutay mga minamahal ko. Hallelujah. Sapagkat tayo po'y nasa bahagi na mga minamahal ko ng pagdadala na mensahe ng kaligtasan. Kaya't sino po ba mga minamahal ko ang magpapakita ng interes? Amen? Sa salitang ito ng mga Panginoon. Hallelujah. Kundi ang kanyang mga anak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating iparinig sa mahal na Panginoon yung ating pong matutunog at masigabong palakpak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. I give double honor and respect sa man of God, sa end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal na Evangelista Weldis Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga perfect examples, mga minamahal ko, hallelujah, sa spiritual na aspeto, mga minamahal ko, ng ating beloved Mama Dear. At naroon, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal ko, hallelujah, mga legacy ang kanilang iniwan. At talagang nagsisilbing guide po sa atin sa ngayon. At ako rin pinagbibigay galang sa kanila pong mga minamahal na mga anak, na sila po, mga minamahal ko, ang umako, mga minamahal ko, hallelujah, ng responsibilidad para ang ating pong banal na ministeryo, ito mga minamahal ko, ipatuloy po sa kanyang pagmimisyon, ang pamamalakayin ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, at sa lahat ng kanila pong may extension, sa ating beloved pastoral workers, at sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak at beloved servants, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon na kayo pong ipinapaabot, at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, sa lahat ng mga anak ng Diyos na narito, na patuloy na ipinagtatrabaho ang kanila pong mga kaligtasan, at sa ating mga Facebook Live webcast viewers, at ganun din mga minamahal ko doon sa mga subscribers po natin sa pamagitan ng ating YouTube channel. Blessed afternoon, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ating pong tunghayan, mga minamahal ko, ang isa pong napakahalagang tema na napapanahon, mga minamahal ko, na talakayin, mga minamahal ko, in our midst. At ating nga pong tignan kung ano po ito, mga minamahal. Beware of spiritual apathy. Apathy in Tagalog is kawalan ng interes, kawalan ng gana. Amen. So hindi po mahirap ipaliwanag apathy, apathetic.
Almost all of us here are familiar with the song, "The longer I serve Him, the sweeter He grows." Amen. Lahat ng mga choirs na pamilyar sa kantang yan, magsabi ng praise the Lord. Pero it seems, mga minamahal ko, hindi fully nagmamanifest sa ating po mga spiritual na buhay. Nakakaramdam tayo ng kawalan ng gana? Yes po ba o hindi? Aminin man natin o hindi, mga minamahal ko, parang COVID-19 yan na kung minsan asymptomatic, hindi nagmamanifest yung mga sintomas, pero nakagapang na pala. It's in our system na pala, na hindi natin namamalayan. So, we define what is spiritual apathy. Kindly, paki-project sa screen. Ano ang spiritual na kawalan ng gana? Spiritual apathy is a creeping, when you say creeping, gumagapang, coldness, disinterest, and indifference that may slowly and unknowingly affect and replace the burning zeal of even the most sincere Christians, sincere and on fire. Mga minamahal ko, it's mga hindi po dapat nagsama yung on fire. Dapat hiwalay yan. May mistake, mga minamahal. Paghiwalay yung on fire Christians. So, mga nakita po natin mga sa screen, na ito palang spiritual na kawalan ng gana ay para bagang isang virus na gumagapang, na dahan-dahan, amen, hindi biglaan, na talagang inaatake ang ating sistema. At hindi po exempted, hindi spared, even the most sincere and on fire Christians. Kaya hindi natin pwedeng sabihin talaga, Brad Noel, dumadalo pa rin naman ako. I'm sure, hindi pa ako apektado nito, hindi pa ako infected nitong pinag-uusapan natin ngayon na sakit na kinakailangan maging maingat at kinakailangan po nating agapan kaagad bago pa man makapaminsala ng husto. Amen? Dumadalo pa rin naman ako. Nagpi-praise the Lord pa rin naman ako. Pero ang sabi ng mga Panginoon, they praise me with their lips, but their hearts are far, far away from me. Kanilang sinasamba ako ng kanilang mga salita, pero ang kanilang mga puso ay malayo at napakalayo na sa akin. Ang sabi ng mahal na Panginoon. So, spiritual apathy is an early symptom of backsliding. Amen po ba? Malakas na amen para convince tayo, mga minamahal. Parati nating sinasabi, mga minamahal ko, ang backsliding ay hindi kagyat nangyayari. Ito ay dahan-dahan na proseso. Kaya nga, mga minamahal ko, malimit yung marinig sa pulpit that backsliding starts with a cold heart. Ang pagtalikod, ang tuluyang panlalamig ay sanhi ng isang malamig na puso. Kaya hindi talaga biro ang pagpapanatili ng tinatawag na spiritual fervor, yung tinatawag na spiritual na kasiglahan. Bakit nga po, mga minamahal ko? Sapagkat, mga minamahal ko, paiba-iba. Fickle, o yung tinatawag na papalit-palit, paiba-iba ang human emotions, mga minamahal ko. At one given time, para tayong mga spiritual giants, warriors and conquerors, ready to repulse, repel, mga minamahal ko, yung mga gawa ng kaaway, walang mga minamahal kwenta sa atin. Talagang itinataboy natin, mga minamahal ko, courageously. Walang makakapigil sa atin. But all of a sudden,
We are like a spiritual dwarfs na talagang walang kayang gawin. Helpless. Could not take a fighting stand, mga minamahal ko. At talagang losers. Amen? Paiba-iba. Hindi mo masasabing ang nararamdaman mo ngayong kainitan, mga minamahal ko, ay ganun pa rin sa araw ng bukas. Amen. Kaya walang makapagsasabi, walang makapaghahambog, mga minamahal ko, na siya'y mananatiling nakatayo sapagkat paiba-iba nga ang mga sitwasyon, mga minamahal ko, na ating kinakaharap at any given circumstances, pwede tayong maigupo. I heard a resource speaker, mga minamahal ko, na kanyang sinabi mga na medyo nakapukaw ng aking pansin. Ang sabi niya, mga minamahal ko, when the tough, when the going gets tough, mga minamahal ko, ang sabi niya, the tough gets going. Yun ang talagang inaasahan kong kasunod ng kanyang pahayag, mga minamahal. Pero ang sabi niya, no, the tough gets going. No, the tough gets softened. Ibig sabihin, mga minamahal, yung tough, yung matapang, yung brusko, ay nagiging isang malamya at talagang walang kayang gawin. Hindi kayang lumaban. Amen? The life of Prophet Elijah is a living testimony. Ang sabi ng mga Bible scholars, yung first chapter, mga minamahal ko, or yung first King chapter 18 and 19 are contrasting chapters. Bakit nga po, mga minamahal? Para sa kabatiran ng marami, mga minamahal ko. Yung chapter 18, mga minamahal ko, ng first King, ay talagang makikita mo roon, mababasa mo, mga minamahal ko, ang isang matapang na propeta ng Diyos. Si Prophet Elijah, si Prophet Elias, Propeta Elias. Amen? Na talagang grabe ang kanyang katapangan, na kanyang ipinamalas, kanyang matagumpay na ginapi yung 450 false prophets of Baal. Pero all of a sudden, mga minamahal ko, kung lilipat tayo doon sa 1 King chapter 19, makikita natin yung isang propeta na dating matapang ay naging duwag na. He's running away for his life. Running scared, fearful, at talagang he even wanted to die. Naging suicidal, di po ba? Si Prophet Elijah. So, makikita natin, mga minamahal ko, anong nangyari kay Prophet Elijah? Na dating courageous, victorious sa kanyang spiritual life, kanyang ginapi ang 450 false prophets ni Baal. Di ba, ang imagine ang feeling, mga minamahal, pagkatapos ng spiritual victory, ay talaga ang tapang-tapang niya. Amen? Pero nung siya po ay nakatanggap ng life-threatening statement from Queen Jezebel, ano po ang nangyari? Sapagkat ang sabi, nagbanta sa Queen Jezebel, mga minamahal ko, after King Ahab, mga minamahal ko, related the story. Anong nangyari doon sa 450 false prophets ni Baal? Ang sabi ni Queen Jezebel, papapatay ko yan, si Prophet Elijah. Upon knowing it, mga minamahal ko, tumakbo na siya. Amen? Ang sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, I fear for my life. I'm scared. And I'm even wanting to die. Nagtago siya sa kuweba. Pero yung mga minamahal, ang dating matapang ay naging duwag na. So hindi tayo, mga minamahal, makapagsasabi, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nanatiling malakas. Amen po ba? Na talagang hindi tayo kayang apektuhan o atakihin itong tinatawag na spiritual apathy, mga minamahal ko, na ating pong pinag-uusapan, itong pananamlay na ito, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang hindi natin afford, hindi natin kaya to be spiritually apathetic, ika nga.
We need to shake it off. Kinakailangan natin pong ipagpag ito at kung we realize na talaga nandito na sa ating sistema at yung sintomas, mga minamahal ko, ay talagang nararamdaman na natin, pero kung minsan in denial pa kasi tayo, mga minamahal ko, then we should be readily cured. Kinakailangan tayong maagapan at magamot kaagad bago pa man makapag-incur o makapag-inflict ng severe damage, mga minamahal ko, more serious than backsliding. Akala nyo yung backsliding, ito yung pinaka-ultimate, pinaka-worst na scenario ng panlalamig. Hindi po. Meron pa pong mas seryoso, mga minamahal, yung worst case na tinatawag, yung spiritual apostasy na tinatawag. Brother Noel, di ba iisa lang yung backsliding and spiritual apostasy na yan? No, for everybody's information po, mga minamahal ko, iba po yung backsliding, iba rin naman po, mga minamahal ko, yung apostasy na tinatawag. Ang backsliding can still recover, can still be restored. Sinabi nga, mga minamahal ko, ng ating pambungan na bersikulo, mga minamahal ko, Hosea, chapter 14, verse 4, mga minamahal ko, hallelujah, pwede pa. May pag-asa pa, yung mga nag-backslide. Pero hindi doon sa mga nag-apostatize na. Sapagkat yung mga talagang nagtakwil na, amen, nag-reject na ng kanilang pananampalataya, they have abandoned the truth, mga minamahal, ay wala na pong pag-asa. Paano po mapapabalik, mga minamahal ko, yung isang Kristiyano natin, mga minamahal ko, na mainit na mainit. Alam na niya ang mga katuruan, pero ngayon, bumalik sa relihiyon, niyakap muli ang katuruan ng relihiyon, sumamba uli sa Diyos-Diyosan. Kaya mga minamahal ko, a backslider can still be restored. So, paglilinaw po lamang ito para, mga minamahal ko, maalaman po natin ang difference ng backsliding and apostasy, mga minamahal. Kindly. Kindly, 14:4 ng Hosea. Sa aklat ng Hosea, ang kabanata ay 14, ang talata ay 4, ganito po ang sinasabi. Aking gagamutin ang kanilang pagtalikod sa akin, silang iibigin may, amen, sa aklat ng 4, aking gagamutin ang kanilang pagtalikod, akin silang iibiging may kalayaan, sapagkat ang aking galit ay humihiwalay sa kanila. Amen. Palakpakan po natin, mga minamahal, ang pagkabasa ng kanya pong banal na salita. Sabi rito sa wikang Ingles, mga minamahal ko, I will heal their backsliding. I will love them freely, for mine anger is turned away from him. So pwede pa, may pag-asa pa. But not on those who apostatize. Mga minamahal ko, yung talagang nagtakwil na ng kanilang pananampalataya. Ang sabi ko nga sa inyo, sumamba uli sa Diyos-Diyosan. Pagkatapos na maalaman ang katotohanan, pagkatapos na naliwanagan sila, mga minamahal ko, hallelujah. Basahin na lamang natin sa ating mga bahay, mga minamahal ko, ang aklat, mga minamahal ko ng Hebreo, kabanatang 6, ang talatay 4 hanggang 6, makikita po natin doon. There's that falling away. Yung pagtalikod na, yung pagtakwil na ng kanila pong pananampalataya. So malinaw na po sa atin, mga minamahal ko, apostasy is far more serious than backsliding. Amen? Backsliding, mga minamahal, kumbaga, mga minamahal ko, talagang tumigil lamang, nagbakasyon lamang, nagpahinga lamang. Amen? Pero may pag-asa pang makabalik. Amen? Pero meanwhile, hindi po yun ang ating pong pagtutuunan ng pansin. Dito tayo sa mga minamahal ko pag-agap. Dito tayo sa pinakaugat kung saan nagsisimula, mga minamahal ko, yung panlalamig, kawalan ng gana, pagiging dry, mga minamahal ko. At bago pumunta doon, mga minamahal ko, sa backsliding and apostasy, mga minamahal ko, huwag na sanang pumunta doon. Worst case na yung mga yon. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, parati nating napapakinggan that prevention is better than cure. Ang
Pagpiprevent o ang pag-agap. What is prevention sa Tagalog? Yung prevention is agapan mo na. Di ba? Yung baga, pahintuin mo na. Bago pa man lumala. Di po ba? Kasi pag mga minamahal ko, maglalapat ka na ng gamot, mga minamahal ko sa isang sakit, baka hindi mo malapatan ng tamang lunas. Kasi malala na. Kaya mas maigi na talagang, kumbaga, usok pa lamang, hindi pa lumalaki ang apoy, ay patahin mo na. Kasi baka lumaki ang apoy, mga minamahal ko, mas grabe ang damage na kanyang magagawa. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Dito muna tayo sa spiritual apathy, mga minamahal. Ito nagsisimula kasi. Binalaan tayo, mga minamahal ko, ng Biblia. There's that stern warning from the Bible, mga minamahal ko, na sinabi dito sa Revelation chapter 3 verse 2. Sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatang 3, ang talatay 2. Pero basahin muna natin sa English, mga minamahal. Kung ready ang ating po mga Bible readers. From the book of Revelations, chapter 3, verse 2. Chapter 3, verse 2. From the book of Revelations, chapter 3, verse 2. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found thy work perfect before God. Have not found thy works perfect before God. So sa Tagalog, Amen. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 3, talatay 2, magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira, na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpong ang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Amen. purihin ang pagkabasa ng kanyang banal na salitang ito. Medyo may babala ang mahal na Panginoon sa atin. Ang sabi, mga minamahal ko, be watchful, magbantay ka, magpuyat ka, at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira. Diba? All is not lost. Meron pang natitira. Amen? Habang nakakapit ka pa. Ang sabi, mga minamahal ko, na malapit ng mamatay. It's about to die, mga minamahal ko. Sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Mabigat ito. Amen? Pero at least, mga minamahal ko, tayo po'y binalaan na. Hindi natin pwedeng sabihin, wala naman akong natanggap na warning, Brother Noel. Hindi ko naalaman yan na meron palang mga early detection of symptoms ng spiritual na panlalamig na atin na mga minamahal ko pag-aaralan ngayon. Yes, we need to detect its early symptoms. Yung kanyang initial na sintomas, di ba may early stage? Di ba? Pag stage 1 pa lang, ay pwede pang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ma-prevent yan. Amen? Amen? So what are those early and clear symptoms? Nitong spiritual apathy na ating pong pinag-uusapan ngayon. Number 1, decline of attendance. Dumadalang na ang iyong pagdalo. Diba ang sinasabi natin, malimit natin napapakinggan, dati 3 times a week. Then, yung 3 times a week, naging Friday and Sunday na lamang. Then, yung 2 times a week, mga minamahal ko, naging Sunday Christian ka na lamang. At ang kasunod, naging occasional Christian ka na lamang na pagka may importanteng okasyon saka ka nagpapakita and then wala na. Decline of attendance. Ito po, mga minamahal ko, initial. Ito yung early.
yung maagang simptomas ng espiritual na pananamlay. Sapagkat ang sabi nga, spiritual apathy is feed off by isolation. Gusto ni Satan, mga minamahal ko, Satan wants you to be a loner. Diba? Gusto niya, mga minamahal ko, nag-iisa ka. Gusto niya, mawala ka o mahiwalay ka sa fellowship ng mga anak ng Diyos. Pinag-aralan natin ng mga nakaraang panahon, ng mga nakaraang araw, that when we are together, we build a hedge of prayer, a hedge of protection. Di po ba? So, we can build a hedge kapag tayo po ay nagsama-sama. Amen? Pinapanatili natin yung mga minamahal ko yung fellowshipping na tinatawag. Sapagkat mga minamahal ko, if we miss the purpose and heart of fellowshipping, mga minamahal ko, manghihina tayo. Mas lalo tayong nawawalan ng sigla, nawawalan ng gana kapag tayo nag-iisa. Pakatandaan po natin yan, kaya ganun na lamang. Amen? Ang panghihikayat, sinasabihan, mga minamahal, huwag makontento sa live streaming. Doon sa mga Kristiyanong may pagkakataon, may kapasidad namang dumalo sa pagtitipon, mga minamahal, huwag makontento doon sapagkat mga minamahal ko, mas lalong lumalala. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal ko, hindi na dumadalo, there's that decline of attendance. Pakatandaan po natin, mga minamahal ko, yung napag-aralan po natin noong nakaraang Friday, na yung mga Kristiyano ay naging mas vulnerable na tinatawag. Mas, sila po ay tinatarget ng kaaway. Pakatandaan natin, a lone ranger could be easily sniped by Satan. Sapagkat nag-iisa ka. Dapat nasa pack ka, nasa grupo ka, para protektado ka, para malakas ka. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Number 2 na early symptoms. A dull, lifeless, and unworthy praise. Dati-dati, mga minamahal ko, talagang yung puri mo, mga minamahal ko, talagang tumatalon ka. Punong-puno ng sigla. Amen? Ay talagang very lively. Yung puso mo, mga minamahal ko, ay talagang nagbababling talaga. Pero kumusta na ngayon? Kapag kinakanta yung it's bubbling, mga minamahal ko, yung bubbling mo ay solemn na. Natawa yung ating beloved elder sa pagkatotoo. Hindi na tayo makatalon. Diba? A heart full of praise. Yan ang hinahanap ng Panginoon. Make a joyful noise unto the Lord. Ang sabi ng banal na kasulatan. Pero kumusta yung joyful noise mo, mga minamahal ko? Ikaw na lamang nakakarinig. Romans chapter 12 verse 1, mga minamahal ko. I beseech you, brethren. Diba sabi mga minamahal ko, but by the mercies of God that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ito yung karampatang pagsamba. Hindi deserving ng mahal na Panginoon, hindi deserve ng mahal na Panginoon yung mga lifeless, dull, and mga minamahal ko, unworthy na pagsamba, pagbibigay puri sa Kanya, sapagkat siya ay buhay na Diyos. Amen? Romans chapter 12 verse 1 sa Tagalog, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Roma, Kabanata 12, talata 1, ito po sinasabi, kaya nga mga kapatid, pinamamanhig ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katambatang pagsamba. Amen. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. I don't have to further explain, mga Panginoon, sapagkat alam na natin yan. Parati pong nababanggit yan na bersikulo. Na kapag tayo po'y naghahain ng ating pong mga offerings, dapat buhay. Lalo na yung offering of praise. Amen?
Hindi po patay, hindi lifeless. Number 3, mga minamahal ko, na early symptom is what you call boredom. Anong boredom sa Tagalog? Inip. Ang haba naman ng gawain. Dati sa reliyon, pakuros-kuros lang. Wala pang 1 oras, tapos na. Haba naman ang preaching. Parati tayong nakatingin sa orasan, kaya nga mga minamahal ko. Ideally, wag na magsusot ng relo sa mga anak ng Diyos. Amen? Diba? Ang tendency natin, mga minamahal ko, may relos kasi tayo. Buti na lang, nakatago itong wall clock dito. Our service become passive na tinatawag. Para bagang nagpapalipas na lamang tayo ng oras dahil sa inip. Compliance na lamang, parating sinasabi. Ang service natin, ang turing na lang natin mga parang ritual. Na when you say ritual, mga minamahal ko, pagkatapos ng joyful mga solemn song, yung mga patotoo, then wala nang, kumbaga mga minamahal ko, wala nang anticipation, wala nang excitement. Ritual, di ba, mga minamahal ko? Expected na natin mga minamahal ko na talagang parang monotonous na. Ang tingin natin mga minamahal ko, wala nang bago. Paulit-ulit, nakakasawa. Early symptom yan ng panlalamig, panlalata, panghihina. Dumako naman tayo mga minamahal ko. Pagka may early symptom mga minamahal ko at hindi natin naagapan mga minamahal ko sapagkat medyo lumala na. Meron pong deteriorating symptoms. Para malaman natin mga minamahal, gaano kalala. Gaano na kalala? Kumalat na ba? Talagang na-invade na? Nasakop na ba? Mga minamahal ko ang ating whole system, mga minamahal ko, na talagang baka mahirapan na tayong kumawala. Narito mga deteriorating symptoms, mga minamahal ko. Number 1, the Great Commission becomes your least priority. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang masipag ka, pursigido ka mga minamahal ko, you see to it mga minamahal ko, hindi ka nakakatulog sa gabi kapag ka hindi mo ibinabahagi ang kabutihan ng mga Panginoon. Hindi mo ipinapakilala ang mga Panginoon sa ibang tao, sa mga nangangailangan ng kaligtasan. Pero ngayon mga minamahal, least priority mo na. Bahala sila. Bahala sila sa buhay nila. Maimpyerno sila, basta ako langit. Pero hindi natutuwa ang mga Panginoon sa ganyang katwiran. Because we are called, tayo po'y tinawag to bear fruit. Tayo po'y tinawag upang magbunga. Sinabi ng Juan 15 ang talata 16, mga minamahal ko, we are appointed. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang tinawag ng mahal na Panginoon na magbunga. At kapag hindi tayo magbunga, mga minamahal ko, magiging fruitless tayo, mga minamahal ko, then ito isa sa mga talagang medyo malala na. Amen? Nasakit. Na kinakailangang maagapan. Number 2, compromise stand on holiness. Pag sinabing compromise, mga minamahal ko, talagang hindi na natin mga minamahal ko, talagang tinitingnan, pagka dating sa kabanalan, white is white and black is black. Nagkakaroon tayo ng mga sariling pwede na ito. Yung mga medyo kaunting, ano lang naman, Brother Noel, a little touch of clinging to the passion of this world. Para hindi naman ako ma-outcast, pwede na to.
Maintindihan na ako ng mga Panginoon pagka medyo umiiksi-iksi yung aking palda. Masyado namang losyang yan. Yung wala nang makikita. At talagang hindi ko na maipoplont yung aking curvaceous body. Wow. Kapag ganyan na ang stand natin sa kabanalan, isa ito sa mga deteriorating symptom na tinatawag. Medyo malala na. Number 3, mga minamahal ko, rejection of the concept and principle of giving. Ay, dati mga minamahal ko, we love to give. Ngayon, mga minamahal ko, nagagalit na tayo. O, parang may mga patago yung mga nagpapaliwanag dyan, nag-exhort ng giving. Eh kung ayaw kong magbigay, pandemya ngayon, may intindihan ako ng Diyos. Nasa pagsubok ako ngayon. Diba? Medyo malala na yan, mga minamahal ko na sintomas. Number 4, being indifferent to your fellow servants. Wala ka ng concern. Lack of concern, mga minamahal ko, of being a sisters and brothers keeper. Na isa sa mga minamahal ko, responsibilidad ng mga anak ng Diyos. Kaya mo na talagang naroon na sa panlalamig, talagang mawawala na sa paglilingkod ng iyong kapatid. At kung may kakayahan kang, mga minamahal ko, akayin siya, agawin siya, anong gagawin mo? Bahala siya sa buhay niya. Kagagawan niya yan. Nanlamig yan. Nang hindi ko alam ang dahilan, mga minamahal ko. So, bahala siya. Kanya-kanya naman ang kaligtasan. Huwag natin pamarisan, mga minamahal ko, si Cain. Ang sabi, mga minamahal, he answered back to God, am I my brother's keeper? Ako ba ay tagapag-ingat ng aking kapatid? Di ba? He answered back to God. Ang sabi ng 1 Thessalonians 5:11, isang talata, mga minamahal, kung ate po talagang ipapasok sa ating sistema. Ang sabi dito, wherefore comfort yourselves together and edify one another, even as also ye do. Magpangaralan, magpatibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. So magkaroon tayo ng malasakit. Magkaroon tayo, mga minamahal ko, ng concern sa ating mga kapatiran. Kumustahin sila. Naalala natin yung patotoo kanina. Salamat sa pangungumusta, sa concern ng aking mga kapatid. Kaya mga minamahal ko, ang aking recovery, aking pagpapalakas ay naging mas mabilis kaysa aking inaasahan. Palakpakan po natin po pinakamamahal ng Panginoon. Number 5. Atin po ba itong itinatala? Mga minamahal, nililista po ba natin? Are we taking notes? Palakpakan po natin po pinakamamahal ng Panginoon. Picky. Dagdagan po natin ng why. Picky on preacher and preaching. Ibig sabihin nito, mga minamahal ko, namimili na tayo ng preacher. Ay, yun na naman, si kuya. Ay, grabe yan, pagka mangaral talagang, grabe. Talagang, nasasapul ako. Nasasaktan ako. Kumbaga sa sili, maanghang mangaral, matapang mangaral. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo pwedeng mamili. Amen? Huwag tayo natin personalin, mga minamahal ko, ang importante, ang dinadalang mensahe. Sino man ang nagdadala nito, mga minamahal ko, ang importante, ang dinadalang mensahe ng mahal na Panginoon. Amen? Ang gusto natin, mga minamahal, ay yun lamang yung pangapangaral na sweet to my ears. Na talagang para akong dinuduyan. Oo nga, dinuduyan-duyan ka, mahal na kapatid. Pero sa huli niyan, bigla ka na lang ititimbwang. Amen? Sapagkat ang salita ng katotohanan, bagamat masakit, ay dito tayo magkakaroon ng ganap na kalayaan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. 2 Timothy chapter 4, verse 3. Mga minamahal, kindly.
Dito po sa unang aklat ng Timoteo, Kabanata 4, Talata 3. Ito pong nakasulat. Ikalawang Timoteo 4:3. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga, ay magsisipagbunton sila ng kanilang sariling na mga guro ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita. Amen. So magiging picky. Yung mga deteriorating symptom, medyo malala na, picky na, namimili na talaga ng mga ngaral at mga pangangaral. Amen. Na sinabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. Ng pangangati ng tenga. Ayaw na nga nila ng mga mababagsik, matatapang na mga pangangaral. Dapat yung mga talagang sweet as music to their ears. Dapat walang pamimili, mga minamahal ko. I have read a quote which says, mga minamahal ko, ang sabi dito, mga minamahal ko dito sa quote na ito, paki-take note, mga minamahal ko, hallelujah. On spiritual matters, there's no such thing as an uninteresting subject or a boring subject, mga minamahal ko, but only an uninterested person. Sa mga usaping spiritual daw, mga minamahal, walang sinasabi o walang bagay na talagang boring. Ang meron lamang yung mga uninterested. Hindi interesadong mga nakikinig. Amen po ba? Kaya mga minamahal ko, take note of this quote, mga minamahal ko. Bakit tayo magiging boring? Bakit tayo magiging picky? Mamimili tayo? Ito'y pangaral ng mga Panginoon. Kinakasangkapan lamang ang mga mangangaral. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Number 6, the last but not the least. Neglecting and abandoning your church ministry. Ikaw daw ay nagpapabaya at talagang tinalikuran mo na ang iyong ministry, ang iyong katawagan. Dati kang mga awit. Dati kang nag-play ng instrument. Dati kang elder. Ano pa? Mga minamahal. Ngunit, mga minamahal ko, ikay nagpabaya na. At talagang, mga minamahal ko, pinag-aantay mo talaga ang mahal ng Panginoon. God's calling is immediate. Amen? Kung may panawagan sa iyong mahal ng Panginoon, nauna dapat. Hindi mo na ipinagpapabukas, sapagkat sino ka para pag-antayin mo ang mahal ng Panginoon. Diba? Ang sabi ng Romans chapter 11 verse 29. Kindly. Sa aklat ng Roma, Kabanata 11, talata 29, sapagkat ang mga kaloob at ang pagtawag ng Diyos ay hindi nagbabago. Amen. The calling of the Lord is without repentance. Amen? So pagbalik-balik ta rin man ang mundo, mga minamahal ko, hindi nagkamali ang mahal ng Panginoon sa pagtawag at pagpili sa iyo. Nilagay ka dyan, mga minamahal ko, hindi mo sa sariling kagustuhan, sapagkat niloob ng mahal na Panginoon. Amen? It adds color, or it colors your spiritual life. Nakakaramdam ka, mga minamahal ko, ng dryness, ng, di ba, walang kasiglahan, mga minamahal ko. Then, yung ministry mo, will give color, will add light, mga minamahal ko, sa iyong spiritual na buhay. I don't want, mga minamahal ko, ilalahad ko sa inyo yung feeling na opinionated. I need a volunteer, mga minamahal, na magsasabi sa atin, what's the feeling? Yung mga nakaranas mismo, mga minamahal ko ng, diba? Sila po ay dating ginamit ng mahal na Panginoon, but sa hindi natin, mga minamahal ko, maalamang dahilan, sila po'y nahinto. At matagal
bago nakabalik muli, mga minamahal ko, sa pagiging mang-aawit, sa ubasan ng mahal na Panginoon. We need, mga minamahal ko, and we get the information straight from the horse mouth, ika nga. Information from the ground. Salamat sa pagpapaunlak ng ating mga kapatid, Brother Deo Rodriguez. Anong naramdaman ng ating mga kapatid? Sabi niya sa akin kanina, Brother Noel, at 23 years old, nagpagamit ako sa mahal na Panginoon. But hindi ko alam kung ilang taon na siya ngayon. So ilang taon siya, mga minamahal ko. At ngayon lang, kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ang kapurihan ay sa Diyos lamang. Nakabalik ang ating mahal na kapatid. Pero what's the experience? Ano ang kanyang naramdaman para hindi manggaling sa akin? We want to validate kung anong naramdaman ng isang mga minamahal ko tumalikod at matagal na hindi mga minamahal nagpaunlak sa panawagan ng mahal na Panginoon, sapagkat ang pagtawag ng mahal na Panginoon, kung nahinto, tatawagin at tatawagin ka ng mahal na Panginoon. God will speak to you, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, tuloy-tuloy, mga minamahal ko, anak, bumalik ka, gagamitin ang mga mangangaral, Brother Deo, magpagamit ka na. Bumalik ka na uli sa pagpapagamit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Narito po ating beloved Brother Deo Rodriguez for just a quick interview. Mga minamahal. Brother Deo, ano ang naramdaman ninyo nung panahon na kayo'y sabihin na natin mga minamahal nanlamig at nahinto na sa inyong pagiging mga awit, pagpapagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord po. Ako po'y nakakilala mga mahal sa ating pinakamamahal Panginoon. That was 1995. Dumating po sa akin yung gano'n na pakiramdaman na mahal nung that was 2008 man mahal. Ngayon po manamahal, ang edad ko po ay 50 years old na po. Noong una po ako makilala sa ating pinakamamahal Panginoon, 23 years old pa lamang po ako manamahal. At that year manamahal, nagamit na rin po ako bilang mga awit. Adult squire po ako na 23 years old manamahal. Tunay po manamahal. Hallelujah. Napakahirap po manamahal na talagang pag tayo mawalay manamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala nang hihirap pa manamahal. Amen. Wala nang mas hihirap pa manamahal ang mawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nandiyan ang mga maraming pera, marami lahat, pero pinakamahirap sa lahat ang mawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na higit sa lahat, yung mga pag-iingat at lalo higit manamahal, yung ating kagalakan ay mawawala. Hallelujah. Talagang napakahirap nandiyan ng talagang lagi ang mararamdaman sa sarili, bagamat nandyan sa grabing maraming mga sabihin natin mga financial, mga napakarami. Ngunit yung takot, kaba, at grabing lungkot manamahal ay nandyan po manamahal. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal Panginoon dahil tunay po yung sinasabi ng ating beloved elder nandyan manamahal na mismo mahal na Panginoon ay gumawa ng paraan. Hallelujah. Upang ako'y makapanumbalik. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po yung nawalay manamahal ng halos 8 years manamahal. Ngunit dumating yung pagtawag muli sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, nandun manamahal tuwing ipipikit ko ang aking mga mata. Makikita ko mga bersikulo ng Biblia. Kala ko manamahal, ako'y nananaginip lang. Ngunit sinubukan kong ipikit. Ganon din muli manamahal. At tunay po manamahal, ako'y nakapanumbalik. At tunay po manamahal, hindi rin po karakaraka, tunay po manamahal na parang dumadalo lang din po ako na parang ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Dahil tunay manamahal na kahit tayo dumadalo manamahal, kung sabi nga po ng isang ating elder manamahal, kung wala na yung excitement natin sa ating paglilingkod at excitement sa pangako ng Diyos manamahal, isang mahirap na bagay. Ngunit maraming salamat sa Diyos dahil yung excitement manamahal, ibinalik na pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Kahit maraming salamat sa Diyos, di man po karapat-dapat muling ibinalik upang bilang mang-awit ng pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang lahat ng kapatid pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Purihin mga minamahal ko, hallelujah, ang ating dakilang Diyos. Straight from the ground yung informasyon na yan. Validated mismo ng ating pong mga kapatid. And one thing is sure, if we could sum up yung kanya pong mga minamahal na ipahayag, mga minamahal sa atin, nawala yung kanyang joy. Nung simula siyang mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, bagamat paminsan-minsan ay dumadalo, sabi nga niya. Pero nawala na siya, mga minamahal ko, sa pag-awit. Naging malamya, nawalan siya ng gana. Sabi pa niya, mga minamahal ko, mas lalo siyang naging prone, mga minamahal ko, na magkaasala. Sapagkat yun nga, mga minamahal ko, ang mangyayari. Hindi natin maiiwasan, mga minamahal ko, na kapag tayo po mga minamahal, nawala ng joy, excitement, ang sabi niya, sa pangako ng ating mong pinakamamahal na Panginoon, there were vulnerable, mga minamahal ko, sa atake, sa wiles ni Satan. Ang mga minamahal ko, if we have these signs and symptoms, anong gagawin? We need to undergo a spiritual check-up. Diba? Parang sakit lang yan. Mga minamahal ko na talagang kinakailangan mag-undergo tayo ng magpa-check up, magpatingin, di po ba? Pero ang masama mga minamahal ko sa mga Pilipino, inaantay muna nilang lumala ang kanilang karamdaman. Kasi natatakot ako, Brother Noel. Baka malaman ko ang katotohanan at talagang mas lalo akong mamamatay. Amen? Kaya mga minamahal, nung nagpa-check up, nagpatingin, malala na, stage 4 na, di mas lalo mga minamahal ko, nawala ng tsansa. Sa spiritual na aspeto, ganin din mga minamahal ko. So kinakailangan muna mga minamahal ko talagang mag-undergo tayo. Amen? At mayroon pong 3 proseso, 3 spiritual processes of healing para sa ating kaalaman, mga minamahal ko. And that is, remember, repent, and renew. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Remembering. Ang nagpapatagin sa doktor mga hindi ka kaagad lalapatan ng prescription eh. Di ba? Alamin mo na mag-establish muna ng historical data. Di ba? Ano bang nangyari? Ano bang iniinom mo? Ano bang mga habits mo? Anong lifestyle mo? Maghilig ako makakain ng mga matatamis. O anong kauwian yan? Di ba? Ano? Diabetes. Mahilig kang magkakain ng mga matataba at makolesterol na pagkain. Ano ang kauwian yan? Mataas na presyon. Remember, mga minamahal ko, finding out is basically remembering. Anong nangyari? At kapag may mahalagang katanungan na ating itatanong ngayon sa ating mga sarili, what caused me to lose my love and passion for the Lord? Anong dahilan? Bakit ko nawala? Ba't bigla na lamang nawala ang aking pag-ibig? At yung aking passion, yung aking pagiging mainit na maglingkod sa mahal na Panginoon. Bakit nga ba? Anong nangyari? Remember, di ba? Yung unang proseso. The Lord wants us to remember our first love. Dati kasi nung unang talagang na first love ka sa mahal na Panginoon, talagang naglalagab-labang yung kainitan. Amen? At talagang mga minamahal ko, ang sabi nga, mga minamahal ng mga nagpapatotoo, mga minamahal ko, Martes pa lang gusto, Miyerkules na. Huwebes pa lamang gusto, Friday na. Sabado pa lamang ay gusto, Sunday na. Sapagkat they cannot wait, mga minamahal ko. Mainit na mainit.
Na first love. Na first love tayo sa mahal na Panginoon. Yan, sabi nga naman ko ng Revelations chapter 2 verse 4, nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Atin daw pong iniwanan ng ating unang pag-ibig sa Kanya. Nasaan na yung unang ating first love sa mahal na Panginoon ngayon? Dala-dala pa rin natin, mga minamahal ko? Bit pa rin ba natin? O ano na? Somewhere else. Brother Noel, naiwanan ko na sa bahay. Ay, iniisip mo ngayon, yung kakainin mo sa araw ng bukas. Sabi ng mga mangangaral, yung mga baka mong iniwanan, kung kumusta na. Amen? Yung first love mo, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal, hinahanap ng mahal na Panginoon. Bakit mo daw iniwanan? Sa Tagalog, mga minamahal, Aklat na Apokalipsis, Kabanatang 2, ang talatay 4. Amen. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 2, talatay 4. Ngunit meron akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Kristo. May tampo sa atin ang mahal na Panginoon, na atin daw pong iniwanan ang ating first love sa Kanya. Actually, this is address sa Church of Ephesus, mga minamahal. Itong verse na ito, mga minamahal ko, na earlier, mga minamahal ko, sa una, mga minamahal ko, they received commendation from Apostle Paul. Ibinibida sila ng Apostol Pablo nung una, mga minamahal ko, hallelujah, na sila daw po, mga minamahal ko, grabe ang kanilang kainitan, ang kanilang faith sa mahal na Panginoon, kanilang pananampalataya, at ang kanilang pagmamahal sa mga kapwa mananampalataya nila, mga minamahal ko. Talagang may burning zeal talaga ang mga Church of Ephesus, mga minamahal ko. Sapagkat dito nga po, mga minamahal ko, hallelujah, Ephesians chapter 1 verses 15 and 16, mga minamahal ko, kindly. Ito yung commendation, yung mga minamahal ko, yung what's commendation, mga minamahal ko, in Tagalog, mga minamahal ko, yung sila'y pinapupurihan. Amen? Talagang sila, mga minamahal ko, hallelujah, binibida, kumbaga, mga minamahal ko, dahil sa kanilang kainitan, ang kanilang first love sa malapanin, naroon, naglalagablab. Kindly. Amen. Dito ang sinasabi, dahil dito ako rin naman, pagkarinig ng pananampalataya sa Panginoong Hesus na nasa inyo at ng pag-ibig na inyong ipinakita sa lahat ng mga banal, ay hindi ako tumitigil ng pagpapasalamat dahil sa inyo na aking binabanggit kayo sa aking mga panalangin. Amen. There you go. Ang sabi ni Apostol Pablo, binabanggit ko kayo sa aking mga panalangin. At ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa grabe niyong kainitan. Ang inyong pagmamahal ay hindi talaga matatawaran. Pero after 30 years, kumusta? Diba? Sila po yung ina-address dito sa Revelations, mga minamahal ko, chapter 3, mga minamahal ko, or chapter 2, verse 4, thou hast left thy first love in the Lord. Anong nangyari? Bakit nyo nawala? Nag-dissipate? Bakit yung strong motivation ninyo, yung inyong kainitan, ay bigla na lamang parang nasa buyan, mga minamahal ko, ng malamig na tubig? So remembering our first love is the first step. Amen? At isa pang remembering, mga minamahal ko, remember therefore from whence thou art fallen. Diba? Para tayo, mga minamahal ko, hallelujah, masabi natin, ano ba ang nangyari? Ano mga bagay na nangyari? Bakit ako'y nalamig sa mahal na Panginoon? Ito ang mga bagay na nangyari. Dati-rati kasi, Brother Noel, talagang matapat ako sa pagbibigay. Talagang sinosobrahan ko pa yung 20%. Talagang nagiging 30%, 40% ang aking pagbibigay ng aking offering, tithes and love offering.
Dati, Brother Noel, ang kabanalan ay talagang ino-observe ko. Hindi lamang, hallelujah, sa araw na ako'y nananambahan, maging sa bahay, talagang I see to it na talagang I keep myself holy unto God. Pero ngayon, bigla akong, kasi hindi na ako nakakapagpuri ng matagal. Hindi na quality yung aking pagpupuri. Mas talagang binibigyan ko ng weight, ng bigat, yung aking, di ba? Pagsusubaybay sa mga teleserye. Hanggang sa gusto kong magpuri, pero kapag nag-uumpisa na akong magpuri, ay naroon na mga naghihikab na ako. At ano ang kasunod ng hikab? Anong kasunod ng hikab, mga minamahal? Tulog na. Nakita ko yung mga palabas sa TV. Ang gaganda ng mga modelo. Very curvaceous, talagang grabe. Dapat hindi ako mawala sa uso. Hanggang sa nag-umpisa, mga minamahal, hallelujah, na talagang ayoko na talagang ipamuhay ang kabanalan. Amen? Remember whence thou art fallen. Alalahanin mo kung saan ka nahulog. Saan ka nadapa. Di ba nadapa ka doon sa mga bagay na yon? Doon ka bumangon, doon ka magsimulang muli. Start all over again. Mga minamahal ko, para alam mo, mga minamahal ko, hallelujah. Doon ka, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagkasala. Nagkaroon ng malaking kakulangan sa mahal na Panginoon. Chapter 2, verse 5 ng Revelation, remember therefore from whence thou art fallen and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. So mga minamahal ko, hallelujah, sumusunod doon sa proseso. Amen? We should repent. Kinakailangan po natin magsisi. Bumalik doon sa mga dating ating ginagawa na kung saan na first love tayo sa mahal na Panginoon. Kung saan ang mahal na Panginoon ay grabe ang kaluguran sa atin. Na kung saan ang mahal na Panginoon, hallelujah, talagang naroon ang kanyang mga minamahal kong pagsama sa atin. Ang kanyang mga minamahal kong pag-comfort sa atin. To repent, mga minamahal ko, there's that change of heart. Sapagat mga minamahal ko, hallelujah, si King David, nung mga minamahal ko, hallelujah, kinilala niya. Diba? Walang nagre-rape ng, hindi natin mga minamahal ko, hallelujah, masasabing tayo ay in repentance kapag walang transformation o walang pag-amin. Na basically, pag-amin muna bago yung transformasyon. Di po ba mga minamahal? Pagpapakita ng pag-iiba, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating mga dating ginagawa. Amen? Pag-amin muna. We have to acknowledge first that we have sinned against the Lord. At anong ginawa ni Haring David, mga minamahal ko, after, mga minamahal ko, committing an adulterous sin with Bathsheba? Tinanggap niya. Amen? Kinilala niya, mga minamahal ko, at siya po, mga minamahal ko, ay nagbakaawa sa mga Panginoon. Humingi ng kapatawaran sa Diyos, mga minamahal ko, for him to be restored. Para siya, mga minamahal ko, hallelujah, ay kasihan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal ko, tanggapin siyang muli, sapagkat walang tinatanggap na anak kapag ka hindi tayo nagsisi sa lahat ng ating mga ginagawang pagkakasala sa Kanya. Amen? Amen? Yung mga minamahal ko, repentance. Yung number 2. 3 R's ito eh. Remember, repent, and renew. Mga minamahal. Psalms 51 verse 1. Mga minamahal ko. Kindly. Dito po sa aklat ng mga awit, Kabanata 51, talata po ay 1. Ito po ang nakasulat. Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob, ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kaawaan, ay pinawi mo ang aking mga pagsalangsang. Amen.
Palakpakan po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang pagkabasa, mga minamahal ko, hallelujah, ng talatang ito. Purihin natin ang maawa ka sa akin, O Diyos. Ayon sa iyong kagandahang loob, ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kawaan, ay pinawi mo ang aking mga pagsalangsang. Kapag mga minamahal ko, sincero tayo, gusto natin talagang makapanumbalik. Then mga minamahal ko, our repentance should be sincere enough. Mga minamahal na mabagbag ang puso ng mahal na Panginoon. Amen? A change of heart. Then yung renewal of commitment. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, we see to it, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag tayo panumbalik na, mga minamahal ko, hallelujah, we should renew. Baguhin muli, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang we start, fresh start. Amen? Pagka dumarating, mga minamahal ko, ang bagong taon, mga minamahal ko, we need to refresh, restart, mga minamahal ko, renew, mga minamahal ko, yung ating commitment, di ba? So, somehow, mga minamahal ko, medyo bumaba, mga minamahal ko, ang kalidad nito, mga minamahal ko, medyo nakakagawa tayo ng mga kakulangan. So, mga minamahal, pagdating ng Enero, panibagong simula ulit. Mga minamahal ko, hallelujah, at dito sa renew na ito, mga minamahal ko, na mahalagang proseso. We need to be restored. Amen? Amen? We need to be restored, mga minamahal. Ang sabi nga ni Haring David, mga minamahal, nung siya nagkasala, anong sabi niya? Nagmamakaawa siya. Bala, Panginoon, ibalik mo sa akin ang kagalakan ng aking kaligtasan. Restore unto me the joy of my salvation. Sapagkat yun ang mawawala. Kapag pinabayaan natin yung spiritual na kawalan ng gana, ang sabi nga ng ating mahal kapatid kanina, his life become joyless. Diba? Hindi naging joyful ang kanyang buhay. Nung siya, sa mga panahon na yun, mga minamahal ko, imagine mga minamahal ko kung, let's count it, mga minamahal. Ilang taon bago siya nakapanumbalik na magpagamit uli bilang mga awit. At 23 years old, 50 less 23 is 27. Napakatagal na panahon. Amen? Pero sabi nga niya, ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon that He restored me. Pag minamahal ko, hallelujah, Kanya akong pinanauling muli. Ang aking kagalakan, hallelujah, ay nanumbalik. Ang pangako ng wala Panginoon ay biglang nagkaroon uli ng kulay sa akin. Ang sabi niya, mga minamahal ko, pinanghawakan ko muli ang pangako ng Diyos na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal ko, hallelujah, Psalms 51, verse 12 and 13, sa ating mga tahanan na lamang, mga minamahal ko, hallelujah. Pero ang sabi ng talatang ito, restore unto me the joy of my salvation and uphold me with thy free spirit. Create in me a clean spirit, O Lord, a right spirit, O Lord. Then I will teach transgressors thy ways, and sinners shall be converted unto thee. Upang ang mga makasalanang din katulad ko ay magbalik loob sa iyo at maging converted. Talagang hindi lamang makumbinsi, kundi mga minamahal ko, hallelujah, mapanauling muli sa iyong poder. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Remember, repent, and renew. Tatlong mahalagang proseso ng healing, ng kagamutan. Spiritual healing ito, mga minamahal. Amen? Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napapagod ka na nga ba? Napapagod na nga ba tayo, mga minamahal? Pero dapat hindi manghinawa ang mga anak ng Diyos. Tayo po ang pinangakuan. God is a God of promise.
Hallelujah, hallelujah. Panghawakan natin ito. God cannot lie. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y naghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. At sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ika'y mamahiga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, bintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba? May oras pa! There's still a time for us! Lingkod, For us to be reconciled to God! For us to repent for our sins! ang iyong Na umabot na! Umabot na sa harapan ng mga Panginoon! paghihirap mo at pagluha. Let us renew! Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, ang puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba? Nakaramdam tayo ng kapagod. Pagkainip. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y naghihina? Batid ko, You should shake it off! Ipagpag ito! And let not the spiritual apathy will overtake us, overwhelm us! at pagluha. Ngayon ba'y Ayaw na wala Panginoon! Hamalit ang mechanical service na para tayong robot, mga Panginoon, na nagpapabot ng apoy sa kanila! malapit ka? Amazing at tuwid! Anak, sa akin Buhay! Buhay na magsamba! at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak,
labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa piso ko'y mamahinga. Umuhilig sa aking dibdib, pinig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin lumapit ka, at sa bisig ko'y ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, labis kitang iniibig. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. From time to time, Panginoon, pinapaalala mo sa gaano mo kami kamahal. Hallelujah. Magawakan mo kami. Na kami magkumapit. Strengthen us, protect us, Lord. Na kami po, Panginoon, hallelujah, hindi makaramdam na spiritual, na kawalan ng gana, panlalata at paghihina. As we journey unto you, muli na namin pinagkamamal ang Panginoon, hallelujah. Tayo may dumako sa ating mga kanya-kanya mga pangangailangan. But as usual, unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Panalangin po natin, hallelujah. Ang pananatili ng kalusugan, kalakasan, dagdag na mga taon para sa ating pong minamahal na Evangelista Weldes Almeida, maging ating pong mga minamahal na mamanggagawa. Let us all pray. Dakilang Diyos sa magbanal. Nalalaman mo, walang Panginoon, hallelujah, ang iyong pangangailangan. Subalit, hallelujah, bilang mga anak mo. Hallelujah, amin munang unahin ang pangangailangan ng aming pong banal na iglesia, ang pananatili. Hallelujah, ng kalusugan, kalakasan ng aming pong minamahal na Evangelista Weldes Almeida. Maging kanyang minamahal na mga anak. Totoo, beloved Almeida clan. Maging aming pong mga minamahal na mga magkagawa. Nakilang Diyos sa magbanal, magkapayarihan sa lahat. Malang Panginoong Isus, hallelujah. Malang Panginoon, keep our beloved evangelist, hallelujah. Weldes Almeida healthy, including his family circles. Malang Panginoon, hallelujah, hallelujah. Maging ay po mga minamahal na mga magkagawa. Patuloy mo sila, malang Panginoon, itaguyo, kaligain, ligapi. Hallelujah, manatili sila sa kanilang katawagan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Para sa ating mga personal intentions, hallelujah. Ipatong po natin ang ating mga kaliwang kamay sa ating mga ulo na. Isipin po natin, hallelujah, ang mga karamdaman, ang mga balakid na umahadlang pa sa atin sa mga oras na ito. Kung tayo po inatake na ng mga panlalamig, ng mga sintomas na ating po napag-aralan.
Shake it off. Ipagpag po natin, mga minamahal ko. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal sa iyong makapahirang pangalan, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas. Hallelujah, ang namang uri ng demonyong karamdaman. Hallelujah, demons, diabetes, heart disease, skin disease, leukemia, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Vices begin in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed. In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Let us all shout, mga minamahal. With all our might, para tayong mga batang tatalon, mga minamahal ko, hallelujah. 3 times, ang makalangit na katagang, hallelujah, praise the Lord, ay huwag mawawala sa ating po mga maging bukang bibig po natin, mga minamahal ko, amen. 3 times, mga minamahal ko, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo na po idarako sa ating pong mga mahalagang announcement, mga minamahal ko. Narito po ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy niya. Pumalakpak muna tayo sa ating malapayang mga. God bless po ating beloved Elder, Brother Noel, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang lagi tayong hands-on at on time na pinapangaralan. Amen. Amen. At marami pong benepisyo talaga sa palaging narito sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Talagang yung mensahe na yan, maminamahal, ay talagang napapanahon, tamang-tama po para sa atin. May naalala po ako diyan, nabasang libro, maminamahal, isang Chinese preacher na matagal na pong nangangaral. Grabe po, ka-anointed na Chinese preacher yun. Hindi niya nabantayan ang kanyang sarili na kahit tumatayo siya sa pulpito, mayroon na po palang nabubuong panlalamig sa kanya at mayroon na po silang backsliding heart. Bagamat nangangaral siya ng mabuting balita, mayroon na po siyang kakulangan sa kanyang puso, sa kanyang isipan, na bagamat nagdadala siya ng mensahe ng kaligtasan, maminamahal. Dumating siya sa punto na sa kanyang pangangaral, basta't matapos na lang, yung sinasabi ng mga tumatayo dito na naging passive worshiper na lang. Naging passive preacher na lang siya, maminamahal. Matapos lang yung kanyang mensahe, matapos lang yung kanyang pangangaral, talagang out of na lang, yung kanyang duties. Compliance. Amen. Amen. Alam niyo, maminamahal, na-realize niya. Ang kanyang mga miyembro, grabe ang kagalakan, grabing kainitan, pero siya, maminamahal, may vacuum sa kanyang puso, sa kanyang isipan. Nag-search po siya, maminamahal. Sabi niya, mahal na Panginoon, napakalaki ng aking kakulangan. Napakalaki ng aking mga pagkukulang. Nagsisi siya ng husto, maminamahal, at hiningi niya kung paano po si King David, si Haring David, na talagang grabe ang kanyang pagsisisi, ibalik ang kagalakan sa kanyang puso't isipan. Kanya itong pinagpapasting, maminamahal. Kaya yung mga kapatid natin, kapag pinagpapasting kayo, hindi kayo sinusubok. Kapag may chastisement sa inyo, nararapat lang na pagpastingin kayo para yung cold heart, amen, amen, ay mapalaya kayo, amen. Pagmamahal yan ng mahal na Panginoon. Dahil kapag nagugutom ka, talagang ma-realize mo, ganito pala ang paghingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Ngayon, na-realize po ng pastor na ito, maminamahal, ang kanyang pagkukulang, ang kanyang pagkakamali. Nag-fasting siya ng 40 days and 40 nights. Imagine. Nung mag-fasting siya, maminamahal, pinakita lahat ng mahal na pinag-flashback, lahat ang kanyang ginagawa. At ang sabi niya, salamat sa mahal na Panginoon. Dahil ang pastor na ito, alam naman po ninyo sa China, alam na po ninyo ang turo diyan,
Talagang mahigpit po, talagang underground po ang mga churches diyan. Na nagtatago sila sa mga dungeon habang nangangaral. Talagang grabe po ang paghihirap nila. Na-realize ng pastor na yun, maminamahal, gaano siya kapinagpala. Na sa kabila ng lahat, nagawa pa rin nila ang pananambahan doon sa China, na ipangaral ang mabuting balita, na ipangaral doon sa mga communist Chinese, ang ibanghilyo ng kaligtasan. Kaya sinulat po niya yung libro na yan. Naghahanap kami ngayon, maminamahal, hindi na namin nahanap. Dahil yung aking kaisa-isang kopya, ibinigay ko sa ating isang kapatiran din sa Doha, Qatar, nung ako'y mapunta roon. Dahil na-challenge ako sa kanila dahil napakalayo talaga ng lugar nila. Wala silang mababasa-basa na magagandang mga babasahin. Kahabagan ng mahal na Panginoon, maminamahal, talagang very nagiging katuwang talaga ang ating dearly beloved Mama Dear, maminamahal. Ang dami pong mga reading materials niyan. Pero mag-ingat lang po tayo sa pagbabasa, lalo na po yung mga tumatayo sa pulpito, kung lihis na doon sa pangangaral ng ating mahal na pastor, na ating beloved Mama Dear. So, gawin lang nating example, gawin lang nating babasahin na makaka-encourage, maka-enlighten ang atin pong buhay spiritual. Malaking tulong, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun tayo kamahal ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At regarding po dito sa ating proyekto, ito na po, tag-ulan na nga po, nakikita ninyo kapag umuulan, pumupunta dito tayo sa gitna dahil may mga tumutulo po ng mga lugar diyan. At hindi pa po namin vulcanize, nalagyan ng bulkasil. Di pa po nalagyan ng bulkasil kaya mayroon pang tumutulo. Mayroon na pong siyam na yero na nilagay niyan. Mayroon pa nga pong isang extra diyan. At in advance na po natin, maminamahal, at mayroon naman po tayong pondo doon sa ating ministerial tithes na ang sabi ko nga po sa inyo, atin mo nang gagamitin dahil talagang urgent po na kailangan na mapapalitan. At ating dalawang adult choir elder na nag-volunteer, 2 araw nilang ginawa, maminamahal. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Yung nga po sinabi kanina ng ating mga ngaral, gaano maminamahal na atin po talagang pagtulong-tulungan itong ating bayad sambahan na maayos. Amen? Amen? At hanggang December po itong ating special offerings. Kaya yung ating minamahal na mga kapatiran, nandyan, online, sa webcast, sa YouTube, na gustong tumulong, na talagang galing naman po talaga sila dito sa San Carlos, at medyo maluwag-luwag sila. Amen? Yung atin pong mga CRs, maminamahal, na kailangan po nating mabubombayan. Ngayong medyo tag-ulan, madaling mapuno yan. Ang pagkaalam ko po, every tag-ulan yan, madaling mapuno. So, atin pong bubombahin ng tubig, palalabasin po natin para tataba yung kanilang palay. Dahil kung magbabayad po tayo ng sip-sip, medyo yung nagsisip-sip kami na mahal, ang mahal ng bayad. 12,800 yata yung sinabi sa akin. Per ano pala yan? Per cubic. Yung gaano kalalim at gaano kalaki yung deposito. Actually po, tatanggalin lahat. At kung nagtataka yung ating sa sisters, hindi pa umaapaw. Itong sa brothers ang umaapaw. Hindi ko naalala kung nasiminto ba yan sa ilalim. Kapag nasiminto kasi sa ilalim, hindi po mag-a-observe. So, pero po itong sa sisters, hindi naman po umaapaw yung sa sisters kasi dalawa pong ating deposit yan. So, atin pong gawin ang proyekto yung ating palikuran dahil isa po yan sa nabanggit ng mga beloved babies na siyempre po, kayo po na mga nagsi-CR dyan, mandidiri po kayo kapag pupunta pag hindi maayos. So, itatiles po natin lahat ng ating mga CR. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isa sa proyekto po natin yan. Itatiles po natin at ayusin talaga yung ating pong mga palikuran. Amen. Amen. Praise the Lord. At isabay na rin po namin yung ating tubig na magkaroon tayo ng running water na kailangan dahil yung nag-i-stay na nag-aayuno ng mga aawit. Nakapila sila, maminamahal, pag hindi sila nakakaipo ng tubig, yun lang flow ng nawasa ay napakahina. Kaya magdadagdag na naman tayo ng motor para
bubumbahin yan para may pressure na po dito sa loob. So, talagang may halaga na naman na atin pong lilikumin diyan. So, hanggang matapos itong taon na ito, walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen? Magkaroon po na improvement ang atin pong bahay-sambahan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan, maminamahal, ang ating kinukuha na special offerings. Amen? Amen? Praise the Lord. Nariyan pa po ba kayo, maminamahal? Huwag kayong wag mamadali dahil sabi nga ng ating beloved Mama Dear, kapag ang presensya ng malapin kumikilos pa, nandito pa sa ating kalagitan, huwag natin basta-bastang alisan yan. Ang ating pong nalikom last Sunday, 1,334, then last Wednesday, 443, at last July 16, Friday, 310. So total of 2,087. Pero po yung ating 2,087, yung atin pong ginastos ay nagpaluwal na po tayo, nagpapalabas tayo ng 6,000 dahil urgent nga po, mababasa po tayo. At nalalagyan po yung dad sa unahan, hindi na po nababasa. Itong dito, medyo bolkasil na lang po ang kailangan, yung mga tumutulo-tulo na konti. At yan, maminamahal ang ating pong pagsikapan na itong linggo na to, kung umulan man ang umulan, hindi na po tayo mababasa dito sa loob. At the same time, gagawin po natin kung susobra at susobra man ito, huwag kayong mag-alala. Marami pong paglalapatan ng ating pong special offerings na ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Makiisa tayo, maminamahal, dahil kayo po ang gagamit. Amen. Amen. Kayo ang gagamit ng palikuran. Kayo ang sisilong diyan. Kaya kailangan makiisa tayo. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At atin pong tinatawagan natin pong beloved brother Deo Rodriguez upang atin pong ipanalangin na po yung atin pong ipagkakaloob na special offerings para maminamahal, pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. At welcome po muli sa ating minamahal na kapatid. Last Friday pa po, nakikinig ako ng kanyang patotoo. Ang sabi niya, ang tigas ng puso ko, kahit anong sabi ni Kuya, hindi ako nakikinig. Hanggang pinalo na ako ng pinalo. Ngayon, hindi talaga siya maminaman makatakas sa kanyang tungkulin. Kapag tinawag ka naman ng Panginoon sa isang tungkulin, sabi nga ng ating mga ngaral, wala pong makakatanggi. Palakpakan natin ang ating malapayan. Praise the Lord. Praise God. Amen. Praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami po dadako, Diyos, na kung saan ito po ay ang pagbibigay ng special offering, o Diyos. Hallelujah. Na aming samot na lang, O Diyos, sa lahat ng kapatiran na magkakaloob, mahal na Panginoon, at buhos mo ang pagpapala na walang sapat na silid na sa kalalagyan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagpalain mo sila sa material, higit sa lahat sa spiritual na bagay, mahal na Panginoon. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa mga kapatiran na walang maibigay dahil sa kawalan, O Diyos. Bigyan mo sila, at pagpalain mo sila, bigyan mo sila ng pagkakitaan, mahal na Panginoon, upang sunod sila rin ay makapagkaloob, mahal na Panginoon, na pasanin, lalo na sa proyektong pagpapagawa ng bubong, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Tumayo Amen. tayo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos ang magpala. Amen. Sa mga mapagbigay na puso. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Meron po ba tayong baguhan? Meron po bang bisita?
At kung wala po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni Amen. Ako po'y nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating po napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ating din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang turo, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear. Amen. Sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, praise the Lord, mga beloved viewers, ating pong live streaming, YouTube and Facebook, at kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamama na Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal, San Carlos City, Pangasinan Outreach sa tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal, amen? Magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado at sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang Bible study sa lugar ng Tibag, sa Binitis Residence po, mga minamahal. Amen? Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Amen? Magsisimula ng 2:00 o 3:00 ng hapon, matatapos po ng 5:00 ng hapon, mga minamahal. Amen? At sa mga baguhan, lagi po tayong dumalo, mga minamahal, upang lumago yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapang Diyos. At sa ating pagdalo, mga minamahal, atin pong isama, mga minamahal, yung ating mga loved ones, mga minamahal. Amen? Ating loved ones, mga kaibigan, yung ating pong mga kapitbahay, sharean po natin, mga minamahal, ng Word of God. Ating ibahagi, mga minamahal, yung ating libreng natanggap na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? At meron po tayong counseling, mga minamahal, sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher. At sa mga beloved sisters, doon po sa kinaroroonan ng ating beloved sister Ate Vines here, mga minamahal, 5 piso, 10 piso, huwag po natin kalimutan idaan. Diyan po sa information, ihulog po natin para po yan sa TV program and radio program, mga minamahal. Amen? At huwag po natin kalimutan, muli, mga minamahal, manood tayo lagi ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa tuwing araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi at matatapos po yan ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. PTV4, mga minamahal. Amen? At meron pong lay hands pagkatapos po ng closing prayer. Diyan po sa ating kinaroonan ay manalangin na po tayo, magsisi na po tayo, mga minamahal. Amen? Bago po tayo pumunta sa harapan. At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, bilin ito ng ating dearly beloved parents in the Lord na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Upang makatiyak ka, kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, wag kang umabsent. Lagi kang dumalo sa tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At maging sa Martes, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, more praising, more blessing. Mas marami kang oras sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mas marami kang oras sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, pagpapasalamat, pagsamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Mas marami kang pagpapala darating, galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po, mga minamahal, ay tumayong lahat at
tayo na po'y magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. At narito po ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisa na manalangin. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, aming pinapaabot sa iyo, O Diyos, ang aming taus-pusong pasasalamat, Panginoon, sa tagumpay ng aming pananambahan sa hapong ito, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, na ang bawat yugto, Panginoon, ito'y iyong nilangisan, kalakip ng iyong kapangyarihan, Panginoon, sa mga magmula sa mga papuring awit at sa mga pinagpalang buhay na patutuo, Panginoon, at sa pagbibigay ng ikaput-handog, Panginoon, na siyang susi ng masaganang pagpapala. Maraming salamat po, O Diyos, at higit sa lahat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aming napakinggan. Maraming salamat po, O Diyos, na ang aming narinig, Panginoon, na Ebanghelyo ng kaligtasan ito ilagay mo sa matabang bahagi ng aming mga puso, Panginoon, na ang salitang ito, O Diyos, ito'y pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, O Diyos. At dalangin po namin na patuloy mong panghawakan ang bawat isa sa amin upang ang bawat isa na narito ay hindi mahiwalay sa iyong banal na presensya, Panginoon. Salamat po, O Diyos, at sa kung paano mo kami dinako ng maluwalhati sa lugar na ito, Panginoon. Ganon din po sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, Panginoon. Patuloy mong panghawakan ang bawat isa sa amin, ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, ilayo sa lahat ng uri ng karamdaman, lalong-lalong na sa COVID-19, Panginoon. Ang proteksyon, ang manatili sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. At muli-muli kaming idako sa lugar na ito upang ikaw ay aming sambahin sa Espiritu at sa katotohanan, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin at sa iyo lang namin binabalik ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord.